David Chen, ang lalaking walang katulad. Kabanata 376. Older Son, kailangan mong mag-ingat. Tila may nakita si Wuli uy at naalala niya si Son Yao Bang. Pagkatapos magsalita, nakita ito ni na Wuli at Chipeng at sabay silang naglakad patungo sa ring. Dahil pinilit mong subukan, ipapakita ko sa iyo ang aking tunay na kakayahan. Sinabi ni Jiang Zhengchong, ang kanyang katawan ay sumabog din sa isang napakalaking digmaan. Ang momentum ng dalawang tao ay agad na nagkasalikop, at ang bogzo zone ng hangin ay hamampas sa ring, ngunit ang lahat sa madla ay hindi nakaramdam ng anumang pressure. Espesyal kasi ang pagkakigawin ng arena na ito, gaano man kabangges ang aura, hindi ito makakaapekto sa mga tao sa entablado. Sabog na baril Malakas na sumigaw si Sun Yaobang, at pagkatapos ay nanginginig ang kanyang mga kamay sa hangin, at isang mahabang sibat ang namuo sa kanyang kamay. Ang master ng panloob na lakas ay maaaring magpalapot ng gas, baguhin ang lakas ng katawan sa iba't ibang mga armas, at makontrol ang gas upang saktan ang mga tao. Hawak ang isang mahabang sibat sa kanyang kamay, si Sun bang ay gumuhit ng ilang bulaklak ng sibat sa hangin, at ang mga bulaklak ng sibat ay agad na naging matalas na sandata, na sumugod patungo kay Jiang Zhengchong. Talagang karapat dapat si Master Jin sa kanyang reputasyon, napakalakas niya. Ang lakas ng Sun bang na ito ay lumaki ng husto. Parang kanina pa niya tinago ang lakas niya. Sa pagkakataong ito, natatakot si Jiang Zhengchong na makatagpunya niya ang kanyang kalaban. Nang makita ng lahat ng madla ang hakbang na ito ni Son Bang, lahat sila ay nabigla at marami silang napag-usapan. Si Lin Chan -ho, na nasa tabi ni David, ay mukhang mas natulala. Puno ng apoy at inggit ang kanyang mga mata. Siya, ang underground na emperador ng Horrendel, ay nalaman lamang nang dumating siya dito na ang kanyang lakas ay biro sa iba. Ang malaking agwat sa lakas ay nagparamdam kay Lin Tianho na mababa at nahihiya. Nakita ni David ang inferiority complex ni Lin Chanho, tinapik niya ang balikat ni Lin Chanho na may bahagyang ngiti at sinabing, huwag kang mag-alala, tiyak na malalampasan sila ng iyong lakas. Talaga! Tumingin si Lin Chanho kay David na may pag-asa sa kanyang mga mata. Siyempre, hindi ka man lang ba naniniwala sa akin? Naniniwala ako, siyempre naniniwala ako. Mabilis na tumango si Lin Chanho. Si Lin Chan -ho ay may lubos na pagtitiwala sa lakas ni David, at naniniwala rin siya na hanggat tinutulungan siya ni David, ang kanyang sariling lakas ay tiyak na bubuti ng husto. Sa arena sa oras na ito, hinarap ni Jiang Zheng ang mabilis na umaataking bulaklak ng sibat, malamig na ba maantong hininga, na may pang sa kanyang mukha, iniunat ang kanyang kamay at bahagyang tumapok sa hangin sa kanyang harapan, at bigla siyang nakakita ng mga bilog sa hangin. Lumitaw ang mga ripples, at nang dumampi ang bulaklak ng baril sa mga ripples na ito, agad itong natalo at nawala ng walang bakas. Nagbago ang mukha ni Son Yaobang, hindi niya inaasahan na ganoon kadaling lutisin ni Jiang Zhengqiong ang kanyang paglipat. Blast Slash Si Son Yaobang ay umungal, ang kanyang katawan ay tumalun ng mataas, at ang mahabang sibat sa kanyang kamay ay biglang nagbago sa hindi mabilang na mga anino ng sibat, na direktang bumabalot sa buong katawan ni Jiang Zhengqiong. Hoy! Kaya mo yan! Malamig na ba hininga si Jiang Zhengchong, at isang malabong puting ambon ang agad na lumitaw sa kanyang katawan, na direktang bumabalot sa kanyang katawan. Nang ang sibat na nasa kamay ni Sun Yaobang ay dumampi sa layer ng fog, agad itong naglaho at naging abo, at ang enerhiya ay nawala muli. Ito! Nagulat si Sun Yaobang, at paulit-ulit na umatras ang kanyang katawan. Nang makita ng lahat ang eksenang ito, huminga din sila ng malalim. Hindi nila inaasahan na ang lakas ni Jiang Jeng chong ay magiging sobrang nakakatakot. Kung hindi, anong lakas ng loob niyang maging pinuno ng Martial Arts Alliance? Bahagyang kumunat ang ni Chi Feng nang makita ang tagpong ito. Hindi niya inaasahan na si Jiang Jeng chong ay mananatili sa kanyang lakas sa lahat ng oras. Sun Yao Bang, ngayon ko na. Pagkatapos magsalita ni Jiang Zheng ang kanyang katawan ay agad na nag-transform sa isang after image, sa harap mismo ni Sun Yao Bang. Wala ng oras si Sun Yao Bang para mag-react, ngunit sinampal siya ni Jiang sa dibdib, at dumura siya ng dugo. Kahit na natalo si Sun Yao Bang, tila hindi siya pinabayaan ni Jiang Zheng Hinampis niya ang katawan ni Sun Yao Bang gamit ang kanyang mga palad, at sumabog ang katawan ni Sun Yao Bang. Kabanata 377 Sa huli, ang buong tao ay lumipad palabas ng ring at bumagsak ng husto sa lupa. Nang makita na ang buong katawan ni Sun Yaobang ay nabahiran ng dugo, kahit na hindi siya namatay, ang buong tao ay malamang na walang silbi. Nagmamadaling sumulong ang pamilyang son at dinala si Son Yaobang palayo, bawat isa sa kanila ay nagpapakita ng galit, ngunit namumuno ang alyansa, ang tuktok ng sing-sing ay mapagmataas, kahit na pumatay sila ng isang tao, ang kanilang pamilyang son ay walang magagawa. Jiang Jiang Chong? Nanalo ka na, bakit gusto mo paring gawin ito? Sumimangot si Uli Uli at hindi nasisiyahang nagtanong. Ang mga sumusunod sa akin ay umuunlad at ang mga sumasalungat sa akin ay napapahamak. Mamamatay ang sino mang pumihil sa akin na maging pinuno ng alyansa. Sino pa sa inyo ang nangahas na maluklok sa kapangyarihan? Sinuliapan ni Jiang Zhengqiong ang lahat na may malungkot na mukha, at baliw na sinabi. Sa isang iglap, natahimik ang audience. Sa lakas na ipinakita ni Jiang Zhengqiong, sino ang maglalakas loob na umakyat sa entablado? Tuwang-tuwa ang pamilya Jiang. Si Jiang Zhengqiong ay naging pinuno ng Martial Arts Alliance. Tapos ang pamilya nila Jiang ay nasa provincial capital, pero sila ang dominanteng pamilya. Hoy! Umiling si Uli Uli at bumalik sa kanyang upuan para maupo. Alam niyang hindi siya ang kalaban ni Jiang Zheng kaya napapanood lang niya si Jiang Zheng na talamak sa ring. Jiang Zheng huwag kang magalit ng maaga. Tumalon man si Chifeng para itong yun niya na ang nahulog sa ring. Chifeng? Kahit hindi ka maluklok sa kapangyarihan, papatayin kita. Laban ka sa akin kahit saan, at makikipaghiwalay ako sa iyo ngayon. Sabi ni Jiang Zhengqiong, ang momentum sa kanyang katawan ay agad na patungo kay Chi Feng. Humph! Malamig na sumengot si Chi Feng, at ang maliit na katawan ay agad na pumutok sa isang nakakatakot na aura, at nakipagkumpetensya kay Jiang Zhengqiong. Kalahating Kati Eight Tales Napatingin si David sa dalawang tao sa ring at casual na nagsalita. Ginoo Shen, kung gayon, nanganganib ba ang Chifeng na iyon? Biglang kinabahan si Lin Xianho nang marinig niyang sinabi ni David na half cutty Sinulyapan ni David si Lin Xianho at bahagyang ngumiti, kahit na matalo si Chifeng, walang panganib sa kanyang buhay, huwag mag-alala. Bahagyang namula ang mukha ni Lin Xianho at pagkatapos ay kinakabahan siyang tumingin sa singsing. -sing. Sa sandaling ito, sa ring, ang mga aura ni Na Chi Feng at Jiang Zheng ay magkasalubong, at ang mga mukha nilang dalawa ay hindi masyadong maganda. Chifeng, hindi ko inaasahan na itatago mo ang iyong lakas. Bahagyang ipinikit ni Jiang Zheng ang kanyang mga mata at gulat na sinabi. Hoy, may higit pa sa hindi mo inaasahan. Pagkatapos magsalita ni Peng, nakita niyang nagpakita ang kanyang mga kamay, at pagkatapos ay isang puting liwanag ang kumislap mula sa kanyang likuran, at ang puting ilaw na iyon ay direktang naging phoenix, na umaaligid sa itaas ng ulo ni Peng. Nang makita ang eksenang ito, maging si Jiang Zheng man o lahat ng nasa audience, nanlaki ang kanilang mga mata at hindi kapanipaniwala ang kanilang mga mukha. pag ng Fire Phoenix Fully charged Itinulak ni Chipeng gamit ang dalawang kamay, at Unplugged ang Phoenix charger. na umaanigid sa itaas ng kanyang ulo ay biglang sumigaw ng Phoenix, pagkatapos ay ikinaway ang kanyang mga pakpak at lumipad patungo kay Jiang Zheng Si Jiang Xing ay natakot sa gitna, at nagmamadaling iginuhit ang kanyang mga kamay sa kanyang dibdib, at hindi mabilang na enerhiya ang bumubuo ng isang hadlang sa hangin. Putok! Ang Phoenix ay humampas ng malakas sa barrier, at nakita ang mga bitek na lumitaw sa barrier sa isang iglap, at pagkatapos ay muling hinampas ito, at ang harang ay agad na nabasag. Ang katawan ni Jiang Zhengqiong ay bumagsak din ng husto, at isang subo ng dugo ang naspray sa sing-sing. Master! Ama! Bulalas ng lahat sa pamilya Jiang. At lahat ng tao sa audience ay tumingin kay Chifeng sa gulat. Talagang hindi nila inaasahan na si Chi isang babae, ay talagang nagtatago ng napakalakas na lakas. Maganda! Nang makita ni Lin Chanho na nanalo si Chi hindi niya napigil ang sumigaw ng malakas. Si Chi ay tumingin kay Jiang Jiangchong nang walang pakialam, at sinabing may masamang tingin, Jiang Zhengchong, natalo ka, nawasak ang pangarap mong maging pinuno. Hindi ako talo, hindi ako matatalo. Bumangon si Jiang Zhengchong, pinunasan ang dugo sa gilid ng kanyang bibig, biglang kumuha ng berdeng tableta mula sa kanyang bulsa, at nilunok ito. Natigilan si Chifeng, iniisip kung ano ang kinakain ni Jiang Zhengchong. Kabanata 378 Gayunpaman, sa oras na ito, ang aura sa katawan ni Jiang Zhengchong ay nagsimulang pumailang lang ng mabilis, at ang nakakatakot na aura ay biglang nagpa-attress kay Chifeng. Nagmamadaling pinasigla ni Chifeng ang panloob na lakas sa kanyang katawan, desperadong nilabanan ang nakakatakot na aura sa katawan ni Jiang Zheng Gayunpaman, ang nakakatakot na aura sa katawan ni Jiang Zhengchong ay direktang idiniin si Chipeng sa isang tuhod sa momentum ng pagsira sa tuyo at paghila ng kabulukan, at ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Ang bigla ang pagbabagong ito ay nagpasindek sa lahat. Si Lin Chanho, na orihinal na masaya, ay biglang kinabahan sa sandaling ito. Sumimangot si David, Chifeng, hindi kanya kalaban, bilasan mo at umatras. Matapos marinig ni Chifeng ang boses ni David, bigla siyang tumayo at mabilis na naglakad patungo sa gilid ng sing-sing. M. Kung gusto mong tumakbo, paanong napakadali? Si Jiang Jeng Chong ay sumangot ng malamig, lumipad, at sinipa ang likod ni Chifeng ng marahas. Ang katawan ni Chifeng ay parang saranggola na may putol na tali, at direktang lumipad palabas ng ring, bumulwak ang dugo sa hangin. Sumimangot si David, tumalon ang kanyang katawan, at direktang nasalo si Chifeng sa himpapawid, at pagkatapos ay isang espiritual na kapangyarihan ang itinurok sa katawan ni Chifeng. Chifeng Mabilis ding umakyat si Lin Chan nakatingin kay Chifeng na namumutla at nakapikit, ang puso ni Lin Chan ay agad na hinayla. Mabangis na sumulyap kay Jiang Zhengchong sa ring, talagang gustong ipaghiganti ni Lin Tianho si Chi Peng, ngunit alam niya na sa kanyang lakas, kahit ang mga bodyguard ng pamilya Jiang ay maaaring hindi makalaban, lalo pat makipaglaban kay Jiang Zhengchong. Sa oras na ito, lihim na nanumpa si Lin Chan -ho na magsasanay siya ng husto upang maprotektahan niya ang kanyang pinakamamahal na babae sa hinaharap. Sa pagpasok ng espiritual na kapangyarihan sa katawan ni Chifeng, dahan daw ang bumuti ang kutis ni Chifeng, at dahan daw ang bumukas ang kanyang mga mata. Ginoo. Chen, Ako. Nang makita ni Chifeng si David, puno ng kahihiyan ang kanyang mukha. Nanumpa siya na kaya niyang talunin si Jiang Zhengchong, ngunit ngayon ay natalo na siya ng iba. Huwag ka munang magsalita, panatilihin ang iyong sigla. Pinigilan ni David si Chifeng sa pagsasalita, pagkatapos ay tumingin kay Lin Xianho at sinabing, "Lin Xianho, alagaan mo si Chifeng." Tumango si Lin Xianho, binuhat si Chifeng at naglakad pabalik sa kanyang upuan. Hawak ang babaeng crush niya, bahagyang nanginginig ang katawan ni Lin Xianho. Bagamat malubhang nasugatan si Chifeng, naramdaman din niya ang mabilis na tibok ng puso ni Lin Xianho. Sino pa? Sino pa? Si Jiang Zhengqiong na nasa sing-sing ay sinulyapan ang lahat ng mapanlate, mula ngayon, ako ang pinuno ng Martial Arts Alliance. Kung may manggahas na tumangi, hahayaan ko siyang mamatay. Si Jiang Zhengqiong ay naging mayabang sa sukdulan, ngunit walang nang ahas na pabulaanan ito. Maging sina bang at Chi ay natalo ni Jiang Jeng Chong, at ang iba ay walang ideyang lumaban. At ako. Dahanda ang nagsalita si David, lumutang ang buong tao, at tuloy-tuloy na nahulog sa ring. David, ang usapin sa pagitan mo at ng aking pamilyang Jiang, aayusin ko ang mga account sa iyo sa hinaharap. Ngayon ang usapin ng ating Martial Arts Alliance. Hindi ka miyembro ng alyansa at walang karapatang pumunta sa ring. Nais ni Jiang Jengchong na magtatag ng pinuno ng alyansa ngayon, hindi para ganti, para kay David, kaya ayaw niyang masira ni David ang kanyang mabubuting gawa. Pinatay ko ang iyong anak at pinatay ang pamilya ng iyong anak. Ngayon ay nasa harap mo ako, ngunit hindi ka nang ahas na kumilos. Duwag ka ba? Bahagyang ipinikit ni David ang kanyang mga mata, na nagpapakita ng pagnisi. Nang marinig ang mga salita ni David, huminga ng malalim ang lahat. Ang lakas na ipinakita ni Jiang Zhengchong, naglakas loob pa siyang magkusa para pukawin siya. Naramdaman ng lahat na baliw si David. Sa murang edad, kahit may kakayahan siya, mas malakas pa kaya siya kaysa sa Master of Inner Strength. Kahit na magsanay ka mula sa sinapupunan ng ina, hindi masamang maabot ang lakas ng isang internal force warrior. Si Sonya sa ilalim ng entablado ay kinuyam ang kanyang mga kamao dahil sa kaba at walang magawang tumingin kay David sa entablado. Kung si David ay nasa panganib, walang magliligtas sa kanya. Kabanata sham. David, nililigawan mo si kamatayan. Biglang nagalit si Jiang Zhengchong. Sa ganoong pagkakataon, tahasan niya itong pinupukaw. Ito ay isang hamon sa kanyang kamahalan. Kung hindi niya papatayin si David ngayon, paano siya tatayo sa Martial Arts Alliance? Tay, patayin mo ang lalaking ito, bakit mo gagamitin, ipaghihiganti ko ang pamilya ng kapatid ko. Si Jiang Wenji ay tumalon at bumagsak sa harap ni Jiang Zhengchong, nakatingin kay David na may layuning pumatay. Inalis ni Jiang Zhengchong ang momentum sa kanyang katawan at sinabi kay Jiang Wenji, bigyang pansin ang iyong sarili, ang lakas ng batang ito ay hindi mababa. Huwag kang mag-alala, gusto kong mamatay siya ngayon. Si Jiang Wenji ay nagngangalit ang kanyang mga ngipin at tinitigan si David, na sana ay mapunit niya ito. tumalon si Jiang Zhengchong sa entablado, at nanood siya, kahit na hindi mapatay ni Jiang Wenji si David, walang panganib. Hayaan mong lumabas ang iyong ama, hindi mo kaya. Iniunat ni David ang isang daliri at kumaway kay Jiang Wenji, puno ng provokasyon. Okay lang ba, subukan mo lang malaman. Galit na sigaw ni Jiang Wenji at lumapit kay David na may kasamang whoosh. Ang kamaw ni Jiang Wenji ay nabalot ng panloob na enerhiya, at ang mga ripple ay napukaw sa hangin, at isang layer ng liwanag na ambon ang tumaas sa katawan ni Jiang Wenji. Hindi ko inaasahan na ang mga lalaki ng pamilya Jiang ay napakalakas na. Kumpleto na ang panloob na lakas, ito ay malapit ng maabot ang lakas ng Master Inner Strength. Mukhang sa hinaharap, ang pamilya Jiang ay talagang mangibabaw sa kabisera ng probinsya. Nang makita ang lakas ni Jiang Wenji, lahat sa audience ay hindi napigil ang mapasigaw. Malamig na ngumiti si David, at sa isang bahagyang flash, nakatakas siya sa suntok ni Jiang Wenji. Saglit na natigilan si Jiang Wenji, pagkatapos ay tumalikod at muling sumuntok. Bahagyang dumulas ang mga paa ni David sa gilid, at may mga dumaan pa. Boy, may kakayahan kang labanan ako ng husto, lalaki ka pa ba? Nang makitang napaka-flexible ng katawan ni David, galit na sabi ni Jiang Wenji. Okay. Hindi gumalaw si David, humarap sa suntok ni Jiang Wenji, hindi umiwas. Ang tanga ba ng batang ito? Sa napakalakas na suntok, natatakot ako na sa isang libong jin, ang baka ay madaling mapatay. Huwag magsalita tungkol sa mga baka, isang suntok lamang mula sa pamilya Jang ay maaaring tumago sa dingding ng semento. Sa tingin ko itong si David ay takot at tanga. Pinag-uusapan ito ng lahat. Sa oras na ito, may isang tao lamang na tahimik na nanonood, at iyon ay si Wuli Uy. Kahit na ang lakas ni Wuli Uy ay hindi ang pinakamataas, ang kanyang mga mata ng agila ay tiyak na nakikita ang lahat. Maging ito ay Jiang Zhengchong o ang nakatagong lakas ni Chi makikita ito ni Wu Liuyei sa isang sulyap, kaya naman palaging gumaganap si Wu Liuyei bilang isang peacemaker, at walang sino man ang maaaring masaktan. Huwag tingnan ang mabangis na momentum ni Jiang Wenji, ngunit hindi siya ang kalaban ni David. Ang lakas ni David ay napakalakas na kahit siya ay hindi maaninag. Sa arena, nakita ni Jiang Wenji na si David ay hindi gumagalaw at direktang nilabanan ang sarili niyang suntok, at ang kanyang puso ay biglang natuwa, at ang lakas sa kanyang kamay ay muling lumakas. Pero pagkarating pa lang ng kamao ni Jiang Wenji kay David, nakita kong iniunat ni David ang kanyang kamay at direktang hinawakan ang kamao ni Jiang Wenji. Nagulat si Jiang Wenji, at naramdaman na ang kanyang kamay ay parang naklamp ng mga bakal, at hindi siya makagalaw. Nagulat din ang lahat sa audience. Hindi ko inaasahan na ang matinding suntok ni Jiang Wenji ay nasalo ni David ng ganito. Wenji, mag-ingat ka. Tila may nakitang mali si Jiang Zhengchong, at pagkatapos ng malakas na dagendong, tumalon ang buong tao. Iklik. Biglang nagkaroon ng malutong na tunog, at ang kamay ni Jiang Wenji ay direktang dinurog ni David. Ano? Ang mukha ni Jiang Wenji ay agad na namutla, at siya ay sumigaw ng malungkot. Kaagad pagkatapos, naramdaman ni Jiang Wenji na mula sa katawan ni David, isang lumalakas na enerhiya ang dumarating patungo sa kanyang katawan, at ang enerhiyang iyon ay dumadaloy sa buong katawan niya. Kabanata 380 Clap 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 Biglang, sa ilang pagsabog, ang mga damit ni Jiang Wenji ay direktang nabasag, at lumipad palabas sa lahat ng direksyon, at ang mga kasukasuan ni Jiang Wenji ay tila biglang tinamaan ng mga bala, at isang buga ng dugo ang sumabog. Sa bumitaw si David, ang katawan ni Jiang Wenji ay bumagsak ng malakas, tumutulo ang dugo sa buong sahig. Ano? Si Jiang Wenji ay nakahiga sa lupa, ang matinding sakit ay nagmukhang kahindek-hindek. Anak! Si Jiang Zhengchong ay nagmamadaling tumakbo papunta kay Jiang Wenji, hawak ang katawan ni Jiang Wenji, puno ng pighati at galit ang mukha nito. Tay! Ako! Nasaktan ako! Mahina ang hininga ni Jiang Wenji, at sa tuwing magsasabi siya ng isang salita, iluluwa niya ang isang bibig ng dugo. Huwag kang magsalita, huwag kang magsalita, ililigtas kita kaagad. Nagmamadaling inilipat ni Jiang Zhengchong ang kanyang panloob na lakas sa katawan ni Jiang Wenji, ngunit kahit anong pilit ni Jiang Zhengchong, sa huli ay nakapikit pa rin ang mga mata ni Jiang Wenji, at walang tunog. Anak, anak, Malakas na sumigaw si Jiang Zhengchong, ngunit hindi na ito narinig ni Jiang Wenji. Sa pagkakataong ito, natigilan ang lahat, ngunit hindi nila inaasahan na papatayin ni David si Jiang Wenji. Kung maglakas loob kang patayin ang anak ko, dudurog ko ang bangkay mo sa sampung libong piraso at parurusahan ang siyam mong angkan. Tumingin si Jiang Zhengchong kay David, at agad na sumabog ang kanyang aura. Nasabi ko na, in the ring, life and death is a matter of life. Hindi kaya maghihiganti rin sa iyo ang pamilya ni Son Yaobang, nakaka-abolish mo lang. Ngumisi si David. Wala akong pakialam sa ibang tao, gusto ko lang mamatay ka na. Tinitigan ni Jiang Zhengchong si David, at ang nakakatakot na aura ay agad na bumalot kay David. Ang buong arena ay nababalot ng nakakatakot na aura ni Jiang Zhengchong, at may mga mahinang senyales ng pagtagas. Ang lahat ng malapit sa ring ay nagsimulang makaramdam ng pressure, at tumingin kay Jiang Zhengqiong sa ring nang may pagkagulat. Upang mailabas ang kanyang hininga mula sa arena, ang lakas ni Jiang Zhengqiong na ito ay maaaring umabot sa isang nakakatakot na taas. Sa pagtingin sa eksena sa harap nila, sina Chi Feng at Lin Chanho ay nagsimulang mag-alala kay David. Tumingin si David kay Jiang Zhengqiong na may kaunting pang-aalipuste sa kanyang mukha sa ilalim ng takip ng takot sa oras na ito. Kung may skills ka, gamitin mo lang. Pinatay ko ang iyong anak na lalaki at anak na babae, at ipapadala kita upang muling makihalubilo sa kanila. Mahinang sabi ni David. Nang muling banggitin ni David ang kanyang mga anak, si Jiang Zhengchong ay agad na inis at galit na sumigaw, mamatay na bata. Sinuntok ni Jiang Zhengchong si David. Si Jiang Zhengchong, na ang lakas ay dum pagkatapos kumain ng burst pill, ay parang tubig ng Yangtze River sa oras na ito, at ang kanyang panloob na lakas ay hindi mauubos. Ang malaking kamao ay nababalot ng lakas sa loob, kumikislap na gintong liwanag. Kikaoka. Sa ilang bahagyang tunog, ang hindi nakikitang hadlang sa itaas ng arena ay tila nasira, at ang walang katapusang malakas na hangin ay tinangay patungo sa lahat ng nasa ibaba ng entablado. Ang mga malapit sa ring ay biglang nakaramdam ng presyon ng Mount Tai, bawat isa sa kanila ay nahihirapang huminga, ang kanilang mga mukha ay naging sobrang pangit, at sila ay nagmamadaling umatras sa malayo. Ito, masyadong nakakatakot. Bagamat may tiwala si Lin Tianho kay David, nang makita niya ang momentum na ipinalabas ni Jiang Zhengchong, nagsimulang manginig ang kanyang puso. Fuho Feast ang kamao ni Jiang Zhengchong ay direktang nagpadala ng mga ripple sa hangin, at ang hindi nakikitang enerhiya ay agad na naging isang mabangis na tigre, na ibinoko ang dogwang bibig nito. Umuungol. Isang dagendong ng tigre ang tumunog, at ang tigre ay sumugod kay David. Ang dogwang bibig ay kayang lunoko ng personal si David. David. Napasigaw si Sonya sa takot. Naikuyong din ni na Chifeng at Lin Chanho ang kanilang mga kamao, puno ng pawis ang kanilang mga nuo na kinakabahan. Natatakot itong si David na hindi niya matakasan ang suntok na ito. Hindi ka ba natatakot na makita ang batang iyon? Nakatayo! Maaari kang ituring na isang henyo sa murang edad, ngunit pinukaw niya ang pamilya Jiang. Tapos na, tapos na. Nang makita ang lakas na ipinakita ni Jiang Jiang lahat ay hindi napigil ang umiling ng palihim, na aawa kay David. Kabanata 381 Nakatayo si David sa ring sa mga oras na ito, pinapanood ang mabangis na tigre na naging panloob na enerhiya na sumunggab sa kanya, ang kanyang katawan ay hindi gumagalaw, ngunit ang concentration technique sa kanyang dantian ay mabilis na tumatakbo. Sa oras na ito, nagkaroon ng matapang na ideya si David. Ang Art ay maaaring pinuhin ang lahat, at maaaring sumipsip ng lahat ng espiritual na kapangyarihan at enerhiya ng biktima sa kanyang katawan. Ngunit si David ay hindi palaging maaaring manghuli at sumisipsip ng lakas ng iba para sa kapakanan ng paglilinang. Hindi ba't magic cultivator iyon? Dahil hindi ito direktang maaabsorb mula sa iba, ang inilabas na enerhiya ba ay maaabsorb ng sarili? Habang iniisip ito, pinatakbo ni David ang Concentrate Heart Technique, iniunat ang kanyang mga kamay at direktang nilabanan ang mabangis na tigre. Hindi nagpapwersa si David, hangga't nagpapwersa si David, ang mabangis na tigre na naging enerhiya ay tiyak na mawawala sa isang iglap. Ang kasalukuyang David ay nagdadala lamang ng enerhiya na ito sa kanyang katawan at ang Concentrated Heart Technique ay patuloy na umiikot sa malayo at malawak at nagsisimulang sumipsip ng enerhiya na ito. Ang singsing -sing sa ilalim ng mga paa ni David ay nagsimulang pumutok at ang malaking impact ay naging dahilan upang bahagyang yumuko ang kanyang mga binti. Bata pa itong si David at tiyak na hindi siya ang kalaban ni Jiang Zhengchong. Ang kakayahang magpatuloy hanggang ngayon, ang batang ito ay talagang may ilang mga kasanayan. Tahimik na nag-uusap ang lahat. Hinawakan ng dalawang kamay ni Sonya ang sulok ng damit niya, puno ng pawis ang mga palad niya. Ginoo Matatalo si Chen, ililigtas ko siya. Kinagat ni Chifeng ang kanyang mga ngipin at masiglang tumayo. Kahit na mawalan siya ng buhay, hindi makikita ni Chifeng na nasa panganib si David. Hinaila ni Lin Chanho si Chifeng at sinabing, hindi ka makakatulong sa iyong kasalukuyang pisikal na kondisyon. Tingnan muna natin, hindi ganoon kadaling mawala si Mr. Chen. Bagamat sinabi ito ni Lin Chanho, labis din siyang nababalisa sa kanyang puso. Nagsimula siyang magalit sa kanyang pagkabalisa at galit sa kanyang sarili dahil sa pagiging walang kakayahan. Noong nasa Horrendel siya, si Lin Chanho ang emperador ng underground, ginagawang ulap ang kanyang mga kamay at tinatakpan ng ulan ang kanyang mga kamay, kaya napabayan din ni Lin Chanho ang pagsasanay ng mga pagsasanay. Ngunit nang makarating siya rito, ang puso ni Lin Chanho ay labis na nabigla, at nagsimula siyang magsisi na hindi siya nagsumikap. Sa sing-sing sa oras na ito, pinandilatan ni Jiang Zhengchong si David. Hindi siya umaatake, ngunit nakita niya si David na lumalaban sa kanyang lakas. Hayaan kitang mamatay ng dahan-dahan, hayaan kang mamatay sa takot. Sabi ni Jiang Zhengchong sa madilim at malamig na boses. Hindi siya pinansin ni David. Sa halip, pinatakbo niya ang concentration technique, hinihigop ang enerhiya sa paligid niya. Dahil ito ang unang pagkakataon, si David ay hindi gaanong bihasa, at maraming bagay ang kailangan pang tuklasin. Gayunpaman, nararamdaman ni David ang enerhiya sa paligid niya na patuloy na sinisipsip sa kanyang katawan, at pagkatapos ay iniimbak sa kanyang dantian, ngunit magagamit niya lamang ito pagkatapos na pinuhin ito. Dahan-dahan, ang mabangis na tigre na naging enerhiya ay nagsimulang homina at homina, at sa wakas ay nawala, at si David ay tumayo din ng tuwid, at ang kanyang mga paa ay nahulog ng malalim sa sing-sing. Hindi ko inaasahan na magkakaroon ka talaga ng dalawa. Nang makita ni Jiang Zhengchong na walang magawa si David, hindi niya maiwasang magulat. Anong kakayahan ang mayroon ka kahit nagamitin mo ito laban sa akin ang katawan ng iyong anak ay nakahandusay pa rin sa lupa ngunit huwag mong hayaang magalit siya sa iyong ama sa ilalim ni J.E. Kwon, walang maghayganti sa kanya Sinadjan ni David nagalitin si Jiang Jengchong gusto niyang maubos ang lahat ng enerhiya mula kay Jiang Jengchong sa ganong sitwasyon, hindi mahusay si David sa direktang pagkilos at pagsuso kay Jiang Zhengchong sa isang tuyong lugar, kaya magagamit lang niya ang pamamaraang ito para galitin si Jiang Zhengchong at hayaan siyang ilabas ang lahat ng kanyang lakas. Oo nga, ang mga salita ni David ay nagpagalit kay Jiang Zhengchong, at ang kanyang katawan ay umangat sa hangin, anak, napakabaliw mo. Si Jiang Zhengchong, na nasa himpapawid, ay may mahinang enerhiya na naipon sa kanyang katawan, at lahat ng enerhiyang ito ay naging matalim na kutsilyo, at pagkatapos ay bumagsak ang mga patak ng ulan patungo kay David. Nang makita ni David ang eksenang ito, hindi lang siya umiwas, ngunit mabilis niyang ginalaw ang kanyang katawan at nakasalubong niya ang isang matalim na talim na nagpabago sa kanyang enerhiya sa enerhiya. Kabanata 382 Nakita ko na pagkatapos na dumampi ang matatalas na talim na iyon sa katawan ni David, agad itong nauwi sa kawalan at nawala ng walang bakas. Ito. Biglang nanlaki ang mga mata ni Jiang Zhengchong, at ang kanyang ekspresyon ay labis na nagulat. Bulalas din ang lahat sa audience at ang kanilang mga mata ay puno ng hindi maiisip. Hindi pa nila nakita ang ganoong sitwasyon noon. Ang enerhiya na ibinubuga ng master ng panloob na enerhiya ay napakalakas. Paano ito mawawala ka agad pagkatapos mahawakan ang katawan? Parang walang nangyari. Hindi kaya alam ni David ang gininto ang kampana, ngunit hindi ang kamisete. May nanghula. Sa pangungusap na ito, ang mga mata ng lahat ay nabaling sa mga tao sa Iron Gate Pavilion sa hindi kalayuan, dahil ang mga tao lamang sa Iron Gate Pavilion sa kabisera ng probinsya ang maaaring magsuot ng gintong kampana at kamisete na bakal. Nakita ng may-ari ng Time and Pavilion ang lahat na nakatingin sa kanya, ang kanyang mukha ay nahihiya, at paulit-ulit niyang iwinagayway ang kanyang mga kamay, ang telang bakal na kamisete na may gintong takip ng kampana ay hindi mapipigilan ang pag-atake ng Master of Internal Strength, lahat. Huwag mo akong tingnan. Ang may-ari ng Time and Pavilion ay nakikipagkarera sa kanyang puso sa oras na ito. Humingi pa siya ng paghihiganti kay David dalawang araw na ang nakakaraan. Ngayong nakita na niya ang lakas ni David, hindi na talaga siya langgam sa harap ng iba. May magagawa ka pa ba? Huwag magatubiling gamitin ito. tiningnan ni David ang nagulat na si Jiang Zhengchong at malamig na ngumiti. Tinitigan ni Jiang Zhengchong si David, ngunit hindi nagmamadaling kumilos. Kasabay nito, sa kampo ng pamilya Jiang sa ilalim ng entablado, sa wakas ay itinaas ng lalaking may sombrero ang kanyang ulo at tumingin ng diretso kay David na may isang pares ng mga mata. Tila may naramdaman si David, at inikot ang ulo para tignan, para lang makita ang lalaking may sombrero na nakatingin sa kanya, sa pagkakataong ito ay nakita na rin ni David ang mukha ng lalaking iyon, matanda na pala. Sinuliapan lang ito ni David at walang pakialam, ngunit sinabi kay Jiang Jiang Chong, pinatay ko ang anak mo, at pinatay ko ang pamilya ng anak mo. Ayaw mo bang maghaiganti? Halika, tatayo ako sa iyong harapan. Kasama ang... Ipinagpatuloy ni David ang pagudyok kay Jiang Zhengqiong, ngunit hindi nagmamadali si Jiang Zhengqiong sa pagkakataong ito, ngunit tinitingnan niya si David na may bahagi ang kulubot araw-araw. Bagamat dumobol ang lakas ni Jiang Zhengqiong pagkatapos kumain ng burst pill, ang enerhiya sa kanyang katawan ay hindi walang katapusan. Kung patuloy itong mauubos ng ganito, sa dalawang round pa, natatakot si Jiang Zhengqiong na mauubos ang kanyang enerhiya at maging waiter. Kinatay ang tupa. Nang makitang hindi nalinlang si Jiang Jiang malamig na ngumuso si David, dahil hindi ka nang ahas na kumilos, sasama ako. Pagkatapos magsalita ni David, biglang sumabog ang aura niya. Sa buong benyo, parang bagzo ng hangin ang dumaan, at nililipad ang mga mesa at upuan sa buong lugar. Hindi na nakayanan ng matibay na arena, at nagsimula itong bumagsak mula sa paan ni David. Matapos mawala ang alikabok, tumayo ang katawan ni David sa ibabaw ng mga guho, ngunit hindi nabawasan ang kanyang aura. Dahil sa nakakatakot na momentum, kailangan ni Jiang Zhengchong na ilabas ang lahat ng kanyang lakas para labanan. Ang mga paa ni David ay nasuspine, at ang kanyang buong katawan ay nababalot ng mahinang ambon, nakatingin kay Jiang Zhengchong na parang diwata. Puno ng takot ang mga mata ni Jiang Zhengqiong, naramdaman niya ang mabilis na pagkaubos ng kanyang enerhiya, na parabang sinisipsip ng isang tao. Nang mapagtonto ni Jiang Zhengqiong na may mali, gusto niyang bawiin ang kanyang lakas, ngunit nalaman niyang halos gumuho ang kanyang katawan, at lahat ng kanyang enerhiya ay hinigop. Ikaw, sino ka? Ang mga mata ni Jiang Zheng ay puno ng walang katapusang sindek, at ngayon ay naunawaan na niya kung bakit paulit-ulit siyang ginalit ni David at hinayaan siyang kumilos. Si David pala ay sumisip-sip ng kanyang lakas. Sa ganitong paraan, maipaliwanag kung bakit sinalpak ni David ang matatalas na talim na binago ng enerhiya. Ako ang pumatay sa iyo. Walang pakialam na tumingin si David kay Jiang Zheng na para bang nakatingin siya sa isang patay na tao. Hindi. Hindi, hindi mo ako mapapatay. Ang mukha ni Jiang Zhengchong ay naging sobrang putla, at ang kanyang katawan ay hindi sinasadyang umatras, ngunit ang mga guho sa ilalim ng kanyang mga paa ay nagpabagsak kay Jiang Zhengchong. Kabanata 383 Pagkatapos bumangon, si Jiang Zhengchong ay patuloy na umatras, ang kanyang katawan ay puno ng alikabok, at siya ay labis na napahiya. Sa pagkakataong ito, lahat ay natigilan, at hindi nila naiintindihan kung bakit napahiya si Jiang Zhengchong at ang kanyang ekspresyon ay labis na natatakot. Wala ni isa sa kanila ang nakakaalam na ang lakas ni Jiang Zhengchong ay hinigup na ni David, at ngayon ang sinumang lumapit kay Jiang Zhengchong ay maaaring patayin. Bigyan mo ako ng dahilan para hindi kita patayin. Malamig na tanong ni David. Biglang nakita ng mga mata ni Jiang Zhengchong ang lalaking may sombrero sa kampo ng pamilya Jiang sa ilalim ng entablado, at biglang lumiwanag ang kanyang mga mata, David, huwag kang magalit, hahanap ako kaagad ng maglilini sa iyo. Pagkatapos magsalita ni Jiang Zhengchong, magalang niyang sinabi sa taong may suot na sombrero, pakiusap din kay Master Buhuo na kumilos at lutisin ang paghihirap ng aking pamilya Jiang. Siguradong babayaran ng aking pamilyang Jiang si Master Huo, at handa akong ayalay ang lahat ng mga panggamot na materyales kay Master Buhuo. Tandang padamdam. Sa oras na ito, nais lamang ni Jiang Jiang na iligtas ang kanyang buhay. Tulad ng para sa pagpino ng tableta na nagpapahaba ng buhay, ang mga iyon ay hindi mahalaga. Ngayong hindi garantisado ang kanyang buhay, ano ang silbi ng pagpino sa tablet ang pampahaba ng buhay, kaya plano ni Jiang Zhengqiong na gamitin ang lahat ng mga panggamot na materyales ng pamilya Jiang. Master Shot Nang marinig ang pagbanggit ni Jiang Zhengqiong ng mga panggamot na materyales, nagliwanag din ang mga mata ni David. Naabot na niya ngayon ang ikasyam na antas ng pagsasanay sa Chi. Kailangan niya ng maraming espiritual na enerhiya upang makapasok sa yugto ng pagbuo ng pundasyon. Kaligayahan. Jiang Gong, nagsasabi ka ba ng totoo? Si Master Buhuo ay lihim na natuwa. Kung maaari niyang makuha ang batch ng mga halamang gamot na ito sa kanyang sariling mga kamay, ang kanyang lakas ay mapapabuti ng husto. Ang problema ay ang mga panggamot na damong ito ay maaari ding magpapahintulot sa kanya na pinuhin ang mga aphrodisiac na table tasks. Kung hindi man, kung mayroong dalawang maliit na batang babae araw-araw, hindi niya kayang tiisin. Master Bu Huo, ako, si Jiang Jiang ay walang sinasabi, paano ako magsisinungaling sa harap ng napakaraming tao, lalo na't hindi ako ng ahas na magsinungaling kay Master Bu Huo. Mapagpakumbaba na sabi ni Jiang Jiang Totoo yan. Inalis ni Master Buho ang kanyang sombrero at dahan ang naglakad patungo kay David. Sino ang taong ito? Magandang tingnan. Hindi ko alam, hindi ba dapat ito ay isang dalubhasa na iniimbitahan ng pamilyang Jiang, kung titingnan ang hitsura ng walang kamatayang istilong ito, tiyak na napakalakas nito. Matapos makita ng lahat si Master Buhuo, bamulong sila. Si Master Buhuo ay tumayo sa tapat ni David, sumulyap kay David at nagsabi, Binata, ikaw ay napakalakas at may talento, kung kukunin mo akong guro, ipinapangako ko na sa loob ng dalawang taon, walang sino man sa lalawigan ng Jiangbei ang magiging iyo. Ang iyong kalaban, at ginagaranti ako na ang pamilya Jiang ay hindi na mga ngahas na guluhin ka. Panginoong pagdududa. Bahagyang nabigla si Jiang Jeng chong at sumigaw ng nanlalaki ang mga mata. Si David ang kanyang kaaway na pumatay sa kanyang mga anak na lalaki at babae. Paano niya ito, hahayaan na lang. Hindi kayang bitawan ni Jiang Jeng chong si David. Tumahimik ka. Sumimangot si Master Buhuo at matalim na sinabi. Agad na itinikom ni Jiang Zhengchong ang kanyang bibig. Bagamat hindi siya kumbinsido, hindi siya naglakas loob na magsabi ng kahit ano sa oras na ito. Anak, naisip mo na ba? Maging apprentice ko, ngunit maraming tao ang walang pagkakataon kung maduraj ang kanilang mga ulo. Tumingin si Master Buho kay David at nagpatuloy. Kung gusto mong maging panginoon ko, kailangan mong magkaroon ng tunay na kakayahan. May kakayahan ka ba? Mapaglarong tanong ni David. Dahil tinatanong mo iyan, ipapakita ko sa iyo kung ano talaga ang kaya nito. Pagkatapos magsalita ni Master Buhuo, bigla siyang naglabas ng isang madilim na spherical na bagay mula sa kanyang mga braso, at pagkatapos ay biglang bumagsak sa lupa. Putok. Pagkatapos ng isang pagsabog, ang buong benyo ay agad na nababalot ng usok, at umuusok pa rin ang itim na usok, at walang makikita sa kabilang panig. Sa pagkakataong ito, maraming tao ang nagpanik, at ang ilan ay nagsimulang tumakbo palabas, nagtulakan at sumisigaw ng isa-isa. Gayunpaman, sa lalong madaling panahon ang itim na fog ay nawala, at ang lahat ay bumalik sa katahimikan. Gayunpaman, nang ang lahat ay nakatingin sa singsing, ang lahat ay natigilan, dahil nakita nila na ang singsing na gumuho ay ganap na buo sa oras na ito, at si David at Master Buho ay nakatayo sa ring. Kabanata 384 o aking Diyos, ito. Hindi ba ito isang walang kamatayang pamamaraan? Siguradong hindi martial artist ang taong ito. Hindi ko naramdaman ang enerhiya mula sa kanya, ang matandang ito ay dapat na isang immortal. Saan nakahanap ang pamilya Jiang ng ganitong uri ng walang kamatayang tulong? Kailangan kong hanapin ito. Napasigaw ang lahat sa audience sa pagkamangha, ang ganitong eksena ay lumampas sa kanilang imahinasyon. Nang marinig ang mga bulalas ng lahat sa audience, puno ng pagmamalaki ang mukha ni Master Buhuo. Binata, sa kakayahang ito, maaari ba akong maging Panginoon mo? Tanong ni Master Buhuo kay David. Malamig na umiti si David, umiling at sinabing, gusto ko ng mga tunay na kasanayan, hindi mga panlilin lang. Kahit na makapangyarihan ang mga ilusyon mo, hindi mo ito may tatago sa akin. Pagkatapos magsalita ni David, bahagya niyang iwinagayway ang kanyang palad, at nakakita ng nakasisilaw na liwanag ng gintong liwanag. Sa isang kisap mata, nang ang lahat ay tumingin sa singsing, -sing, lahat sila ay tulala. Sa oras na ito, muling bumalik ang arena sa kakakolaps nitong hitsura. Si David at ang master buhuo na iyon ay nakatayo sa ibabaw ng mga guho. Ang pabalik-balik na pagbabago ay nagpatigil sa lahat, at hindi nila maisip kung ano ang nangyayari. Sa sandaling ito, ang mukha ni Master Buhuo ay nagsimulang magmukhang pangit, at ang kanyang mga mata ay bahagyang nanliit, hindi ko inaasahan na ikaw ay kapwa-tao. Kung ganoon ang kaso, ihahatid na kita. Pagkatapos magsalita ni Master Buhuo, agad siyang naglabas ng walong itim na piraso ng chess, at pagkatapos ay itinapon ito, ngunit hindi patungo kay David. Walong piraso ng chess ang lumapag, at walong sinag ng liwanag ang bumangon sa isang iglap. Ang walong sinag ng liwanag na ito ay bomb a lot kina David at Master Buhuo. Gaano man kataas ang iyong diskarte, hindi mo ito magagamit sa aking nakulong na spirit formation. Nagmamalaki si Master Buhuo. Talaga. Malamig na ngumiti si David, ngunit hindi na nagsalita pa. Matapos makita ang Master Doubt ngayon, maaari din siyang maging mapagkukunan para sa kanyang cultivation. Damn it! Ano ba ito? Ito ba ay isang walang kamatayang pamamaraan? Ito ay isang paraan ng pakikipaglaban. Masyadong mabuti, hindi ito isang paraan ng diwata, ang matandang ito ay dapat na isang diwata. Ito ay hindi isang immortal, ang matandang ito ay dapat na isang warlock, at ito ay mga spelling lamang. Nabalitaan ko na maraming warlock sa mga probinsya sa Timog Kanluran, at ang ilang warlock ay nagpapalaki ng ilang espirito o multo. Ang mga nakakaalam nito ay nagsimulang ipaliwanag ito, kung hindi, lahat sila ay magugulat at hindi pa nakikita ang mundo. Sa nakakaantok na spirit formation sa oras na ito, muling sinabi ni Master Buhuo kay David, bibigyan kita ng huling pagkakataon. Napakatalentado mo. Kung matututo ka sa akin, siguradong magkakaroon ka ng magandang kinabukasan. Ito na dapat ang huling pagkakataon na ibibigay ko sa iyo. Anong mga kayamanan ang nasa iyong mga bisig, ilabas mo at ibigay mo sa akin, baka mailigtas kita. Naramdaman ni David ang presensya ng isang malakas na espiritual na enerhiya mula sa dibdib ni Master Budoa. Si Master Buhuo ay nagulat, nagmamadaling hinigpiten ang kanyang damit, at tumingin kay David na mapagbantay, Anak, maglakas loob kang salakayin ang aking kayamanan, magingat na mamatay ng walang libingan sa mga bisig ni Master Buhuo, ngunit ang libong taong gulang na ginseng na ipinadala ng pamilya Jiang, ito ay isang kayamanan, kaya kinuha ito ni Master Buhuo. Tumigil ka na sa pagsasalita ng kalokohan, pero na. Medyo naiinip na si David. Sige. Sumigaw si Master Buhuo, at pagkatapos ay diretsyong nawala ang kanyang katawan sa spirit formation. Nang lumitaw muli ang figure, nagpakita na si Master Buhuo sa likod ni David. Isang palad ang humampe sa likod ni David. Malamig na tumikim si David, at hinawakan ang palso ni Master Buhuo gamit ang kanyang backhand. Nagulat si Master Buhuo, at muling nawala ang kanyang katawan. Dahil alam mo lang kung paano tumakbo, sisirain ko ang iyong porma sayon at tingnan kung paano ka makakatakbo. Pagkatapos magsalita ni David, bigla niyang hinawakan ang isang sinag ng liwanag gamit ang isang kamay, at nakita niya na ang sinag ng liwanag ay direktang sinipsip sa katawan ni David. Ang walong sinag ng liwanag ay hinigop lahat ni David, at maging ang mga piraso ng tse sa lupa ay dinurog ni David. Agad na lumitaw ang figure ni Master Buhuo, at pagkatapos ay tumingin siya kay David ng may takot. Kabanata 385 Ikaw Sinira mo talaga ang antok kong spirit formation. Mukhang nagulat si Master Buhuo. Itong paraan ng pagsira ng formation, sira pa ba? Kung may ganitong kakayahan ka lang, gusto mo pa akong tanggapin bilang alagad, biro lang. Malamig na ngumuso si David at mukhang nandidiri. Anak, huwag kang magalit. Talagang naiirite si Master Buhuo kay David. Nakita kong naglabas siya ng ilang black clay pot at inilagay sa harap ng katawan niya. Mayroong lima sa kabuuan, na ang bawat isa ay tinataka ng dilaw na papel. Nang makitang inilabas ni Master Buho ang mga kalderong ito, nagliwanag ang mga mata ni David, na hulaan na niya kung ano ang nasa loob. Talagang kawili-wiling makita itong Master Buho, ito ang lahat ng bagay na makakatulong kay David na magsanay. Sa oras na ito, si Master Buho ay naglabas ng isang spell, at sa pagitan ng mga daliri, ang spell ay talagang nasunog sa kanyang kamay. Kinakain ng maraming multo ang puso ko, buksan mo ako. Ang nasusunog na spell sa kamay ni Master Buhuo ay itinapon, at ang mga spell sa limang black clay pot ay nasunog din, na sinundan ng tunog ng naghihinanakit na mga multo na umiiyak at ang lobo na umaangal sa buong venue. Sa pagkakataong ito, maraming tao sa audience ang natakot kaya nanliit ang kanilang mga katawan at lahat sila ay pinagpawisan ng malamig. Takot na takot si Sonya na mapatla ang kanyang mukha at niyakap siya ni Chipeng sa kanyang mga bisig. Sa isang iglap nagdilim ang buong venue at mula sa limang palayok na luwad, ang mga multo ay nagsimulang lumipad palabas ng paisa-isa at sila ay lubhang nakakatakot. Ang mga hindi pa nakapanood ng eksenang ito ay kalahating takot sa kamatayan at ang ilan ay nahimatay pa sa takot. Tinitigin ng mabuti ni Lin Chanho ang mga multo, at wala siyang takot sa kanyang puso. Kung tutuusin, hindi ito ang unang beses na nakita niya siya. Pinalibutan ng mga multo si Master Buhuo, at si Master Buhuo ay tumingin kay David, at nalaman na si David ay talagang kalmado, nang walang kaunting gulat, hindi niya maiwasang sumimangot, hindi ka ba natatakot? Bata lang, ano ang dapat katakutin, gawin mo na lang. Ngumisi si David, umaasa na si Master Buhuo ay kumilos ng mas maaga. Dapat mong malaman na ang mga maltong ito ay ang pinakamahusay na mapagkukunan para sa pagsasanay ni David. Kinagat ni Master Buho ang kanyang mga ngipin, ito na ang katapusan ng usapin, at makakalaban lang siya. Pumunta ka. Inutusan ni Master Buho ang mga multo na sisingilan si David. Ang mga maltong ito ay nagpapakita ng kanilang mga ngipin at mga kuko, na para bang pupunitin nila si David. Medyo may ngiti sa labi si David, at pagkalapit ng multo, biglang bamo ka ang bibig at napabuntong hininga. Ang ilan sa mga multo ay nahuli, lahat sila ay sinipsip ni David sa tiyan, at ang mga natitira ay tumakas sa takot. Paanong mabitawan ni David ang napakagandang cultivation resource? Nakita ko ang figure ni David na kumikislap, at ang mga multo na nakatakas ay isa-isang nahuli, at pagkatapos lahat ay kinain ni David. Si Master Bohuo ay hanggal, at ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Ito ang kanyang huling trump card, at palihim niyang pinalaki ang mga multo na ito. Ang Shuanyu Valley ay may mga patakaran, at hindi pinapayagan na itaas ang mga bagay na ito. Okay lang na magpalakas ng loob. At nakita ng lahat sa madla na kinain ni David ang lahat ng mga multo. May mga hindi na nakatiis at nagsuka. Matapos itong makita ni Sonya, saglit na kumirat ang kanyang puso, at napawaw siya. Nakaramdam siya ng labis na kasuklam-suklam, natatakot ako na pagkatapos ng oras na ito, mag-iwan si Sonya ng isang psikolohikal na anino. Kung gusto ni David na makipagkita sa kanya sa hinaharap, medyo mas mahirap. Tumakbo. Malakas na sumigaw si Master Buho, at pagkatapos ay agad na tumalon pabalik ang kanyang katawan, at nagmamadaling tumakbo palabas. Sinabi ito ni Master Bohuo sa pamilya Jiang, hindi dahil pinaalalahanan niya ang pamilya Jiang, ngunit umaasa siya na sa sandaling tumakas ang pamilya Jiang, tiyak na hahabulin ni David ang pamilya Jiang, at makakatakas siya. Ngunit sino ang nakakaalam na si David ay hindi nag-aalaga sa pamilya Jiang, ngunit hinabol siya ng diretsyo. Nakita ni Jiang Zhengchong na nabugbog ang Master, at tatakas na sana siya kasama ang pamilya ni Jiang, at kahit ang katawan ni Jiang Wenji ay hindi na kailangan. Kabanata 386 Ngunit nang malapit ng lumipat ang pamilya Jiang, nakita nila si Huli Liuyi na direktang pinangunahan ang mga tao upang palibutan ang pamilya Jiang. Jiang Jiang Chong, huwag mo nang isipin na iwanan ka. Sinabi ni Wu kay Jiang Jiang Chong. Wuli, Uyi, ano ang gusto mong gawin? Ang pamilya ko Jiang at ang pamilya mong Wu ay walang hinaing, kaya ano ang pinipigilan mo? Galit na tanong ni Jiang Chong kay Wuli Liuyi. Jiang Jeng Chong, pinatay mo si Sanyao bang at napakadaling tumakas ngayon. Sabi ni Huli na may malamig na mukha. Ikaw, itinuro ni Jiang Jengchong si wuli Uyi at malapit ng mamatay sa galit, ngunit ngayong wala na siyang kapangyarihang magpigil, wala siyang magagawa kay Huli Uyi. Jiang Jengchong, ngayon ang araw ng iyong kamatayan. Kinaladkad ni Chifeng ang kanyang malubhang nasugatang katawan, at pinalibutan din ng mga taong kasama ni Chipeng tang si Jiang Zhengchong at ang pamilya Jiang. Guru, umalis ka, aakain ko ang isang tao na rin sila. Sinabi ng kasambahay na si Lao Liu kay Jiang Zhengchong. Lao Liu, kailangan mong bigyang pansin. Sinabi ni Jiang Zhengchong sa kasambahay na si Lao Liu. Ang kasambahay na si Lao Liu ay tumango, at pagkatapos ay sumigaw, patayin. Sa isang iglap, nagmadaling lumabas ang pamilya Jiang, at dalawang master ng pamilyang Jiang ang sumugod upang protektahan si Jiang Zhengchong. Lahat ng tao sa Chifengtang ay nakikinig sa utos, wala ni isang pamilyang Jiang ang maliligtas, pati na ang pumatay. Kahit nasugatan si Chifeng, matalas pa rin ang boses niya. Tulad ng iniutos. Lahat ng tao sa Chifengtang ay umungol ng galit, pinulot ang kanilang mga sandata at nakipaglaban sa pamilya Jiang. Nandito rin ang pamilya kong Wu para tumulong sa lugar. Pagkatapos magsalita ni Wuli Uy, ikinaawe niya ang kanyang kamay, at ang pamilya Wu ay agad na sumali sa grupo ng labanan at naglunsad ng pag-atake sa pamilyang Jiang. At si Wuli mismo ang hamarang kay Jiang Zhengchong at tumayo kasama ang dalawang panginoon ng pamilya Jiang na tumatakip kay Jiang Zhengchong. Para sa isang oras, ang buong lugar ay puno ng pagluluksa, at may mga tuod at bali ng mga braso sa lahat ng dako, at ang dugo ay umaagos. Sa sobrang takot ng ibang angkan, isa-isa silang nagtago. Ang malalaking angkan na ito ay nag-aaway sa isa't isa, at ang maliliit na angkan na ito ay dapat magtago hanggat maaari upang maiwasang maapektuhan. Sa labas ng benyo, nakikinig sa nakakabinging hiyawan at panaghoy sa benyo, hindi maiwasan ni Gulinger na tumingin kay Li Shui. Master Li, kami. Nang hindi hinintay na matapos si Gullinger, umiling si Li Shui at sinabing, tayo ang responsable sa labas, at huwag mag-alala tungkol sa loob. Pagkatapos ng araw na ito, ang buong kabisera ng probinsya ay babaguhin. Walang sinabi si Gullinger, ngunit nakikita niya na ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabalisa, natatakot siya na sina David at Sonya ay nasa panganib sa loob. Tumagal ng mahigit sampung minuto ang bakbakan. Sa ilalim ng alyansa ni Chipeng Tang at ng pamilya Wu, ang pamilya Jiang ay halos patay at sugatan. Sa pagtingin sa mga bangkay sa lupa, ang mukha ni Jiang Zhengchong ay puno ng kalungkutan at galit, ngunit wala siyang pagpipilian, at ang kanyang lakas ay naubos. Sinipsip ito ni David, at wala ng paraan para mabawi ito ngayon. Sa sandaling ito, bumalik si David, hawak ang master buhuo sa kanyang kamay. Sa oras na ito, ang Master Buhuo ay hindi na mukhang isang engkanto, tulad ng isang nawawalang aso, na nakayuko ang kanyang ulo at ang kanyang mukha ay puno ng takot. Sa pagtingin sa mga bangkay sa lugar, nahulaan na ni David kung ano ang nangyayari, at inihagis ang Master Bubble patungo kay Jiang Jiang at direktang itinapon ito sa paanan ni Jiang Jiang sa pagtingin sa hitsura ni Master Buhuo, alam ni Jiang Zhengchong na natatakot siya na mamatay siya ngayon, at kahit na ang pinakamalaking suporta, si Master Buhuo, ay ganito, kaya may isip ang kanyang kapalaran. Tumakas ka pa rin ba? Tumingin si David sa nalulungkot na si Master Buhuo at nagtanong. Hindi hindi ako makakatakas, hanggat pinapahintulutan ako ni Master Chen, handa akong sundan ang kaliwat kanan ni Master Chen, at ayale ang isang libong taong gulang na ginseng kay Master Chen. Nagmamadaling umiling si Master Buho. Sa kakayahan mo, gusto mo pa ba akong sundan? Malamig na sumangot si David, tumingin kay Master Buho at sinabing, pinatay kita, akin pa rin ang libong taong gulang na ginseng, bakit kita pakakawalan? Tsaka hindi mo alam kung ilang tao na ang napatay sa pangkukulam mo sabi ni David bahagyang itinaas ang palad handang kumaway pababa kabanata 387 hindi mo ako maaaring patayin ako ay mula sa Shwanyo bali sa timog kanluran kung papatayin mo ako tiyak na hindi ka pababayaan ng ating bali master si master buo ay tumingin kay David ng may takot at sinabi bantaan ako Kumunat ang nuo ni David, labis kong kinasusuklaman ang pagbabante ng iba. Ano pa ang gustong sabihin ni Master Buhuo, ngunit hindi siya binigyan ni David ng pagkakataon. Pagkatapos kumuha ng litrato, namatay si Master Buhuo sa paanan ni Jiang Zhengchong. Yumuko si David at inilabas ang isang libong taong gulang na ginseng mula sa dibdib ni Master Buhuo, na may bahagyang ngiti sa kanyang mukha. Inalis ni David ang isang libong taong gulang na ginseng at itinoon ang kanyang mga mata kay Jiang Jeng Chong. Naramdaman ni Jiang Jeng Chong ang titig ni David, at bumagsak sa lupa ng may kalabog. Ang pinuno ng pamilyang Jiang sa marangal na kabisera ng probinsya at isa sa apat na direktor ng Martial Arts Alliance, sa sandaling ito, ay aktual na lumuhad sa harap ng isang binata na nasa maagang 20s, na may mukhang alipin. Lahat ay tumingin kay Jiang Jeng Chong na may kakaibang mga mata. Mas gugustuhin ng mga taong nasa martial arts na mamatay kaysa sumuko, ngunit sa sandaling ito, si Jiang Jengchong ay talagang lumuhad upang mabuhay. Ngunit si Jiang Jengchong ay walang pakialam sa mata ng ibang tao, isa lang ang ideya niya ngayon, iyon ay ang mabuhay. Hangga't ikaw ay buhay, maaari mong pag-usapan ang lahat, kung ang lahat ay patay, ano pa ang silbi ng integridad? Nakikiusap ako kay Mr. Chen na iligtas ang aking buhay. Handa akong ILA ang lahat ng mga panggamot na materyales ng pamilya Jiang kay Mr. Chen, na marami sa mga ito ay mahigit isang daang taong gulang na. Si Jiang Jiang ay humingi ng awa kay David. Ako ang kalaban na pumatay sa iyong anak at anak. Kung ililibre kita, hindi ka ba makakahanap ng pagkakataon para maghayganti sa akin? Malamig na ngumiti si David. Hindi, talagang hindi. Sinakta ng anak ko at anak ko si Mr. Chen nararapat silang mamatay. Kung maglakas loob akong maghayganti kay Mr. Chen, kailangan kong mamatay. Si Jiang Zhengchong ay nagsimulang gumawa ng isang makamandag na panunumpa. Para mabuhay, kaya niyang gawin ang lahat. Malamig na umuso si David, kayang-kaya nitong baliwalain ang sarili niyang anak na lalaki at babae, paano pa siya magkakaroon ng kredibilidad, baka kung palayain siya ngayon, maghayganti siya sa sarili niya bukas. Ginoo. Chen, hindi mo siya mapapatawad. Ang Jiang Zhengchong na ito ay walang awa. Kung lalampasan niya siya, tiyak na maghihiganti siya. Nagmamadaling hinikayat ni Chifeng si David. Nasusukat ako. Bahagyang ngumiti si David, pagkatapos ay tumingin kay Jiang Zhengchong, kung ako ay matalo sa iyong mga kamay, ililigtas mo ba ang aking buhay? Natigilan si Jiang Zhengchong at natakot na tumingin kay David. Magsasalita pa sana siya nang makita niyang mahuhulog na ang malaking kamay ni David. Sandali lang. Nang magsisimula na si David, biglang sumugod si Li Shui at pinigilan si David. Mahigpit na sumunod si Gulinger. Matapos makita na si Sonya at David ay ayos lang, at ang lupa ay puno ng mga katawan ng pamilya Jiang, ang puso ni Gulinger ay mas napanatag. Master Li, bakit mo ako pinipigilan? Tumingin si David kay Li Shuyi na may pagdududa at nagtanong. David, kung papatayin mo itong Jiang Zhengchong, hindi ka pakakawala ng kanyang nakababatang kapatid. Baka magdusa ang buong alyansa ng martial arts ng kabisera ng probinsya. Sabi ni Li Shuyi na may tame time na ekspresyon. Yung nakababatang kapatid niya. Kumunat ang noon ni David, hindi alam kung sino ang nakababatang kapatid ni Jiang Zhengchong. At nang marinig ito ni Wuli Uy, nagulat siya at sinabing, kung ganoon ay matagal nang namatay si Jiang Zhengde. Paano pa siya nabubuhay? Si Jiang Zhengde ay hindi patay, at ngayon siya ay naging isang coach sa Kyoto, at ang kanyang lakas ay napakalakas. Umiling si Li Shui. Sa pagkakataong ito, natigilan ang lahat, at tila naintindihan kung sino ang sinabi ni Li Shui tungkol kay Jiang Zhengde, tanging si David at ang iba pa ang natulala. Hahaha, -ha -ha, hindi mo ako mapapatay, kung papatayin mo ako, siguradong ipaghihiganti ako ng kapatid ko, papatayin niya ang buong pamilya mo. Si Jiang Zhengchong, na nakaluhod sa lupa, ay biglang tumalon at tumawa ng malakas. Jiang Zhengchong, huwag kang maging kampante. Noon, upang maging pinuno ng pamilya Jiang, pinilit mo ang iyong nakababatang kapatid na paalisin at nagpadala ng isang tao upang patayin siya. Ngayon kahit na hindi siya namatay, imposibleng maipaghiganti ka. Tinatayang siya na ngayon ang gusto kong patayin ka. Malamig na ngumuso si Wulio kay Jiang Zhengchong. Kabanata 388. Pwede niya akong patayin, pero hindi mo kaya. Kung tutuusin, magkapatid tayo ng isang kababayan. Kung papatayin mo ako at sirain ang buong pamilya Jiang, tiyak na babayaran ka ng kapatid ko. Buong pagmamalaking sigaw ni Jiang Zhengchong. Sa katunayan, ngayon lang niya nalaman ang balita na buhay pa ang kanyang nakababatang kapatid sa panahong ito, ngunit ang pagiging coach ng kabisera ay tiyak na magiging makapangyarihan, at ang mga pusa at aso sa kabisera ng probinsya ay tiyak na hindi magseseryoso. Maliit. Sa pagtingin sa ipinagmamalaki na si Jiang Zhengchong, si David ay sumenggot ng malamig. Sa isang putok ng palad, ang ulo ni Jiang Zhengchong ay agad na namulaklak at direktang bumagsak sa lupa. Nang makita ang eksenang ito, agad na natahimik ang lahat, at ang puso ni Li Shuyi ay lalong naghalo. Ngayong patay na si Jiang Zhengchong, tiyak na mahahati ang pamilya Jiang. Kung talagang matagpuan si Jiang Zhengde sa panahong iyon, malamang na magdulot ng madugong bagyo ang kabisera ng probinsya. Ang guru ng Kyoto ay may suporta ng maraming malalaking pamilya sa Kyoto. Ilang pamilya ang gustong imbitahan si Jiang Zhengde bilang guest secretary. Ang dahilan kung bakit alam ni Li Shuyi ang balitang ito ay dahil nahanap ng mga kaibigan sa Kyoto ang bayan ni Jiang Zengde sa kabisera ng probinsya ng Jiangbei pagkatapos malaman. Gusto ni Li Shuyi na hikayatin ni Li Shuyi si Jiang Zengde sa pangalan ng kanyang kapwa taga-nayon. Dahil dito, alam ni Li Shuyi na si Jiang Zengde ay hindi patay at na siya ay nakatira sa kabisera. Ginoo. Ang lakas ni Chen, hinahangaan ko si Wu Liuyi kaya gusto kong kunin ang pagkakataong ito para irekomende si Mr. Chen bilang pinuno ng aking alyansa sa martial arts. Kung talagang pumatay si Jiang Zengde pabalik sa kabisera ng probinsya, maaari rin tayong lumaban sa ilalim ng pamumuno ni Mr. Chen. Kumakbang si Uli-uli at magalang na sinabi kay David. Oo, sumasang-ayon kami kay Mr. Chen bilang pinuno. Ginoo. Si Chen ang pinuno ng alyansa, naniniwala akong walang tatutol. Sumunod ang lahat. Kung tutuusin, kitang-kita sa lahat ang lakas ni David. Sa gayong makapangyarihang tao na namamahala, ang alyansa ng martial arts sa kabisera ng probinsya ay tiyak na makakalikha ng isang pangalan, at magmadaling lumaba sa buong Jiangbei province. Sa pagtingin sa karamihan, bahagyang umiling si David at sinabing, wala akong interes sa sino mang pinuno ng alyansa. Kung hindi mo ito nagustuhan, hayaan si Chi Feng na gawin ito. Kung may mali sa alyansa, ako, si David, ay tiyak na tutulong. Ginoo. Shen. Nagulat si Chifeng, hindi niya inaasahan na gagawin siyang pinuno ni David ng Martial Arts Alliance. Ikinaway ni David ang kanyang kamay kay Chifeng, at hindi sinabi sa kanya kung ano ang sasabihin. Hayaan si Chifeng na maging pinuno ng alyansa. Sa katunayan, naisip lang ito ni David. Sa hinaharap, habang tumataas ang antas ng pagsasanay, ang mga mapagkukunang kailangan ni David ay tataas ng husto, kaya kailangan ni David ng mga taong makakatulong sa kanya na makahanap ng mga mapagkukunan. Matapos maging pinuno ng Martial Arts Alliance si Chifeng, tiyak na matutulungan niya ang kanyang sarili na makahanap ng mga mapagkukunan ng mas mahusay. Sumasang-ayon ako, ngayong patay na si Jiang Zhengchong at naging lumpo na si San Yaobang, baka malapit na siyang mamatay. Ngayon ang apat na direktor ay ako at si Chi Peng lang. Sa palagay ko ay mas mababa ang lakas ko kaysa kay Chi Peng, kaya sumasang ayon ako sa mga mungkahi ni Mr. Chen. Si Wuli Uy ang unang malakas na sumang ayon. Sinabi ito ni Wuli Uy, at ang ibang mga family martial arts hall ay walang lakas ng loob na magkaroon ng anumang pagtutol, kaya lahat sila ay sumang ayon, at si Chi Peng ay naging pinuno ng Martial Arts Alliance. Matapos maghiwa-hiwalay ang pulong, hindi nagmamadaling umalis si Uli Uli, ngunit lumapit kay David ng kakaunti ang mga tao, Mr. Chen, ngayon ay isang eye-opener para sa matandang ito. Kung hindi susuko si Mr. Chen, sana may oras para gabayan ako dito. Mga pakulo ng matanda. Lubhang magalang ang ugali ni Uli Uli, tulad ng isang estudyante sa elementarya na kaharap ang kanyang guro. Si Master Wu ay magalang, maaari tayong matuto mula sa isa't isa, hindi banggitin ang anumang patnubay. Bahagyang ngumiti si David. Hahaha, okay lang na matuto sa isa't isa. Pagdating ng panahon, inaanyayahan ko si Mr. Chen, at sana ay huwag ng pabayaan ang mga matandang kalapati. Tumawa si Uli Uli. Kabanata 380. Siyam. Hindi. Umiling si David. Hindi nagtagal, umalis din si Uli Uli. Sa pagtingin sa likod ni Huli Uy, palaging naramdaman ni David na ang taong ito ay napakaplano, at pinaramdam nito sa mga tao na hindi nila ito maisip, ngunit hindi nila masasabing sila ay masama. Pagkatapos ng lahat, ang mga kaganapan ngayon, tinulungan ni Huli Uy si David sa lahat ng dako. David, totoo ang sinabi ko. Maaari mong gawin ito sa iyong sarili. Kung alam ni Jiang Zhengde ang tungkol dito, tiyak na hindi siya susuko medyo walang magawa si Li Shuyi kay David. Harangin ng mga sundalo ang tubig at tatakpan ang lupa, walang dapat ikabahala. Bahagyang ngumiti si David. Nang makita ito ni Li Shuyi, wala na siyang ibang masabi, kayat ang mga tao lang ang maaagaw niya. Kinuha ni David sina Chifeng at Lin Chanho at hindi na bumalik, ngunit dumirecho sa pamilya Jiang. Ngayong patay na si Jiang Zhengchong, ang lahat ng pamilyang Jiang ay magiging kay David. Sa dinami-dami ng pamilya sa kapitolyo ng probinsya, walang susunod kay David. Tuldo Si Lin Chanho ang nagmamaneho, si David ay nasa co-pilot, si na at Gulinger ay nasa likod niya, at may ilang sasakyan na sumusunod sa likuran, si Chipeng ang nagdala kay Chipeng Tang. David, ikaw. Anong nangyari sa mga maruruming bagay na kinain mo? Habang nasa daan, hindi naiwas ang tanungin ni Sonia si David. Ngayon naisip ni Sonya na kinakain ni David ang mga multo na iyon, may goosebumps pa rin siya at gustong samuka palagi. Anong klaseng maruruming pagkain ang kinain niya? Nagtataka na tanong ni Gulinger. Gustong magpaliwanag ni Sonya, ngunit hindi niya alam kung paano ito ipapaliwanag, kaya nakatitig lang siya kay David, umaasang makapagpaliwanag si David. Naalala rin ni David sa mga oras na ito, noong nilalamon niya ang multo, nakalimutan niyang nandoon si Sonya, at tiyak na may inis si Sonya kapag nakita niya ang eksenang ito, baka matakot siya kapag nakita niya ito. Nasaan ang maduming bagay, illusion technique lang na ginagamit ng warlock. Naniniwala ka ba talaga na may mga multo sa mundo? Nagkunwaring nagpaliwanag si David, tingnan mo ako, wala akong hawak na kahit ano, at maaari kitang gawing multo kaagad. Sabi ni David, isang puting ambon ang lumitaw sa palad ng kanyang kamay, at maya, -maya ay may humawak na ulo ng multo sa mga kamay ni David, na ikinagulat ni na Sonia at Gulinger. Ibinuko ni David ang kanyang bibig at sinipsip ang ulo ng multo sa kanyang bibig. Sa katunayan, ang lahat ng ito ay binago ni David na may aura, ngunit ang mga maltong pinakawalan ni Master Buhuo ay totoo lahat. Tingnan mo man o hindi, peke lahat, naglalabas ako ng punyal para sa iyo. Nagpatuloy si David sa pagpapaliwanag, at maya-maya ay may dalang punyal sa kanyang kamay, sinipsip ito ni David ng malakas, at sinipsip din ang punyal sa kanyang bibig, ang lahat ng ito ay nagbago mula sa lakas, hindi ka martial artist, kaya hindi mo alam. Nakita ko, Tila naintindihan ni Gulinger, kaya ipinaliwanag niya kay Sonya, Sonya, hindi ka isang martial artist, hindi mo ito naiintindihan. Ang tunay na master ng internal energy ay kayang kontrolin ang chi at mag-transform sa hugis, kaya magagawa mo ang lahat ng gusto mo. Ang ilusyon ng iba't ibang bagay ay talagang peke. Sinabi ito ni Gulinger, ang orihinal na nalilitong mukha ni Sonya ay may kaunting kumpiyansa, at tumango, oh, peke pala. Nang makitang naniwala si Sonya, lihim na pinunasan ni David ang kanyang malamig na pawis, kung hindi ay talagang hindi niya alam kung paano ito ipapaliwanag kay Sonya. Tila ang mga bagay ay masyadong mahiwaga upang makita ni Sonya sa hinaharap. Lihim na ngumiti si Lin Chanho, na nagmamaneho. Kung si Sonya, na hindi maipaliwanag ni David ngayon, ay maniwala na totoo ito, natakot ako na baka gusto ng dalawa na magkita sa hinaharap, ay magkakaroon ng sama ng loob si Sonya. Anong tinatawa-tawa mo, magmeneho ka ng maayos. Pinandilatan ni David si Lin Chan Ho. Hindi nagtagal ay dumating ang grupo sa bilya ng Jiang. Sa oras na ito, walang tao sa buong bilya ni Jiang. Mukhang alam na ng iba pang mga tao ang balita ng Carl Unos lunos na pagkamatay ni Jiang Jeng Chong, at lahat sila ay tumakbo ng walang bakas. Kabanata 300 at na po. Pagkababa ng sasakyan, tiningnan ni Chi Peng ang marangyang bilya ng pamilya Jiang at sinabi kay David, Mr. Chen, wala ka lang tirahan sa kabisera ng probinsya, at ang bilya na ito ay maaaring gamitin bilang tirahan ni Mr. Chen. Tumango si David at hindi tumanggi, tutal, hindi naman siya pwedeng tumira sa bahay ni Gulinger sa lahat ng oras, at ngayong nandito na si Sonya, mas imposibleng tumira si David kay Gulinger. Nang makita si David, tumango si Gullinger bilang pagsangayon. Sa hindi malamang dahilan, nakaramdam siya ng kaunting pagkadismaya sa kanyang puso, ngunit mabilis niyang inayos ang sarili at mariing binalaan ang sarili sa kanyang puso, si David ay ang lalaki ng iyong matalik na kaibigan, si Gullinger. Kailangan mong alagaan ang iyong sarili. Habang naglalakad papasok sa bilya, tinitingnan ang marangyang palamuti at ang mga antik na iyon, may isip kung gaano ka-extra ang buhay ni Jiang Zhengchong. Si David, Sonya at Gulinger ay nakaupo at nag-uusap sa sala, naghihintay kay Chipeng na hanapin ang buong pamilya ni Jiang. Ngunit hindi nagtagal, isang tao mula sa Chipeng Tang ang sumugod, Mr. Chen, Hallmaster, mangyaring lumapit. Nang makita ang pagkabalisa ng mga tao sa Chifengtang, biglang tumayo si David, ano ang nangyari? Hindi ko rin alam. Sumagot ang mga taga Chifengtang. Sinundan ni David ang mga tao mula sa Chifengtang, at si Sonia at Gulinger ay na-curious at sumunod din. Pagdating nila sa isang malayong patio ng bilya, nakita nila na si Nat Chifeng at Lin Chanho ay umaakay sa mga tao sa paligid ng patio, na may galit sa kanilang mga mata. Chifeng, Anong problema? Tanong ni David kay Chifeng. Ginoo Chen, tingnan mo ang sarili mo. Sinabi ni Chiefing hanggang sa isang silid sa looban. Tiningnan ni David ang bahay at nalaman na mayroong higit sa isang dosen ng mga batang babae na nakakulong dito. Nakita ng mga babaeng ito si David at ang iba pa, lahat sila ay kinilabutan at sila ay pumulupot, halatang takot. Anong nangyayari sa H3le? Mahigpit na nagsalubong ang mga kilay ni David. Ginoo. Chen, tanong ko lang, lahat ng mga babaeng ito ay hinuli ni Jiang Zhengchong, labing walong taong gulang pa lang ang pinakamatanda. Bakit dinakip ni Jiang Zhengchong ang napakaraming babae? Nagtaka si David, kahit na si Jiang Zhengchong ay may malaking gupit, hindi niya kailangan ng napakaraming babae. Hindi alam ng mga babaeng ito kung bakit sila inaresto, ngunit magpapadala si Jiang Zhengchong ng mga tao para pumili ng dalawang babae araw-araw, at paalisin sila pagkatapos magayos. Matapos paalisin ang mga babae, hindi na sila bumalik. Pinaghihinalaan ko na lahat ng mga babaeng iyon ay nahuli na. Puno ng galit ang mga mata ni Chi Bilang isang babae din, si Chifeng ay nakikiramay sa mga babaeng ito, gayon din sina Sonya at Gulinger, nang makita nila ang mga babaeng ito na ikinulong, sila ay natakot kaya nangagngangot sila ng kanilang mga ngipin sa galit. Magkadikit ang mga kilay ni David, at ang hindi inaasahang salita ni Chifeng ay nagpakibot sa kanyang puso. Magpadala ka ng mag-aalaga sa mga babaeng ito at pauwiin mo sila isa-isa, sumama ka sa akin. Pagkatapos magsalita ni David, lumabas na siya ng kwarto. Nakatayo sa bakuran, bahagyang ipinikit ni David ang kanyang mga mata, binibigkas ang mga salita sa kanyang bibig, at biglang nag-swipe ang kanyang mga kamay sa harap ng kanyang mga mata. Nang muling imulat ni David ang kanyang mga mata, may bahagyang pulang ilaw sa kanyang mga mata. Nilinggan ni David ang paligid ng bilya, at sa wakas ay tumingin sa isang lugar na hindi kalayuan sa Timog Kanluran. Sa mga mata ni David, nakita niya ang kumukulong itim na usok na umuusok mula sa lugar na iyon, at pagkatapos ay namuo at naging itim na ulap sa gitna ng hangin, at hindi ito nawala ng mahabang panahon. Napakaraming sama ng loob. Binawi ni David ang kanyang tingin, ang kanyang mukha ay naging sobrang pangit. Mabilis ang takbo, dumiretso si David sa direksyong timog kanluran, nakita ito ni Chifeng at ng iba pa at sumunod na malapit sa likuran. Pagkatapos tumakbo ng mga tatlo o apat na milya, huminto si David sa isang maliit na bag ng dumi at nakitang may bagong dumi sa lahat ng dako. Sumulyap si David, at biglang nakatagpo ng hikaw sa lupa, at nakakita ng isa pang hikaw sa ganoong lugar, na naging dahilan upang malungkot ang mukha ni David sa sukdulan. Kabanata at isa. Hindi man siya makapaniwala, baka makumpirma ng hikaw sa kamay niya ang hula niya. Maya-maya, dahan daw ang dumating si Chifeng at ang iba, sobrang bilis ni David, hindi sila makasabay. Ginoo. Chen? Lugar ba ito? Tiningnan ni Chifeng ang bagong natagpoang lupa sa lupa at tila may iniisip. Magpadala ka ng isang tao na maghukay ng lahat dito. Hindi sinagot ni David si Chifeng, ngunit hiniling kay Chifeng na magpadala ng isang tao upang hukayin ito. Hindi nagtagal, nagpadala si Chipeng ng mga tao upang magsimulang maghukay, at pagkatapos ay hinukay ang mga katawan ng mga batang babae. May mga galo sa buong katawan ng mga babaeng ito, at nakakatakot ang hitsura nila. Wow! Hindi na nakayanan ni Sonya, sa siya sa isang subo. At lahat ng iba ay may galit sa kanilang mga mata, at ang kanilang mga ngipin ay nangangatel. Itong Jiang Jiang napakamura para patayin siya. Namumula ang mga mata ni Gulinger, at nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Si Lin Chanho, isang underground emperor na pumapatay ng hindi kumukurap, ay nakakita ng eksenang ito, ang kanyang mga mata ay namumula, at ang kanyang chan ay nakabaligtad. Walang sabi-sabi, ang hangarin ng pagpatay ni David ay tumaas sa langit, ang kanyang mga mata ay napakatindi. Ginoo. Chen, kahit na walang awa si Jiang Zhengchong, hindi pa niya narinig na ginagawa niya ito sa loob ng napakaraming taon. Baka may ibang gumawa nito. Bulong ni Chifeng kay David. Hindi dahil pinatawad ni Chifeng si Jiang Zhengchong. Ang mga babaeng ito ay inaresto lahat ni Jiang Zhengchong, at imposibleng ay ilan si Jiang Zhengchong. Kaya lang, nararamdaman ni Chifeng ang isang malupit na pamamaraan at ayaw niyang gawin ito ni Jiang Zhengchong. Pagkatapos magsalita ni Chipeng, isang tao ang biglang pumasok sa isip ni David, iyon ay, si Master Buhuo, na tumingin sa mabait at mabait na mga mata. Ayusin ang mga labi ng mga babaeng ito at ilibing sila ng maayos. Pagkatapos magsalita ni David, itinaas niya ang kanyang ulo at tumingin sa hangin. Bigla niyang itinuro ang isang daliri, at isang gintong liwanag ang direktang bumaril, at pagkatapos ay nawala kaagad sa hangin. Ang itim na ulap ng mga hinaing na natipon sa hangin ay agad na nawala sa ilalim ng gininto ang liwanag, at sa wakas ay nawala ng walang bakas. Para kay David, ang mga hinaing na ito ay isang mahusay na mapagkukunan ng pagsasanay, ngunit hindi tatanggapin ni David ang mga karaingan na ito, itinataboy lang niya ang mga ito para muling magkatawang tao ang mga babaing ito. Bumalik sa villa, ang mukha ni David ay palaging pangit, habang si Sonia ay nagsusuka sa lahat ng oras, at hinikayat siya ni Gullinger. Makalipas ang mga ilang oras, hinanap ang buong pamilya Jiang at inilagay sa harap ni David ang huling tumpok ng mga dokumento ng kontrata, gayon din ang ilang malalaking bag ng mga panggamot na materyales. Pumasok si Chifeng na may dalang maraming damit na panloob ng kababaihan at sinabi kay David, Mr. Chen. Ang mga ito ay natagpuan sa isang silid. Sinuri ko ang surveillance, at ang silid na iyon ay kung saan nakatira si Master Buhuo. Ang gwapong ito ay mas mababa sa isang hayop. Nang marinig ito ni Lin Chanho, nangangati ang kanyang mga ngipin sa galit. Hindi na nagulat si David, tila nahulaan niya ito. Chuanyo Valley sa Timog Kanluran, bahagyang nanliit ang mga mata ni David, at tumingin siya sa direksyon ng Timog Kanluran, papabayaran kita. Ginoo. Chen, ito ang ilang mga kontrata ng pamilya ng negosyo sa ilalim ng pangalan ng pamilyang Jiang. Inabot ni Chifeng ang dokumento kay David at sinabing, Hindi man lang ito nilinggan ni David at Sinabing, ipaubaya ko na sa iyo ang pagharap dito. Ang gusto ko ay kung ano ang nasa bag na iyon. Ibinaba ni Chifeng ang mga dokumento, pagkatapos ay binuksan ng isa sa mga bag at sinabing, Mr. Chen, Narito ang ilang mahalagang panggamot na materyales, ngunit lahat sila ay mga gamot sa espirito na mahigit isang daang taong gulang na. Hindi na kailangang sabihin si David ay matagal na kilala, tulad ng isang malakas na espiritual na enerhiya, David ay matagal na nadama. Ngunit ang nakapagtataka kay David ay ang pamilya Jiang ay mayroong napakaraming materyales na panggamot sa loob ng isang daang taong gulang. Dapat mong malaman na si David ay hindi nakahanap ng napakaraming panggagamot na materyales ng isang daang taong gulang sa Yuncheng, na kilala bilang kabisera ng medisina. Sa buong lalawigan ng Jiangbei, ang Yuncheng ang may pinakamalaking base ng mga panggamot na materyales. Hindi kaya binili mula sa Yuncheng ang mga gamot na ito mula sa pamilya Jiang. Kabanata dalawa. Paano magkakaroon ng napakaraming daang taong gulang na gamot ang pamilya Jiang? Natatakot ako na ang mga gamot na ito ay higit pa sa Yun Cheng. Ipinahayag ni David ang kanyang mga pagdududa. Ginoo. Hindi alam ni Chen na ang mga panggamot na materyales na ito ay binili ng pamilya Jiang mula sa Yawang Mansion. Nalaman ko na ang kontrata sa pagitan ng pamilya Jiang at ng mansion ni Yawang ay hindi binili kay Yun Cheng. Higit pa rito, ang mga siglong lumang materyales na panggamot na pumasok sa Yuncheng sa pangkalahatan ay nangangailangan pagkatapos dumaan sa mga kamay ng Yawang Mansion, ang mga nasa mabuting kalagayan ay may ng Yawang Mansion. Paliwanag ni Chifeng kay David. Drug King's Mansion. Natigilan si David, wala talaga siyang narinig, total 2 months ago palang umapak si David sa ganitong level, ordinaryong tao lang siya dati, kaya hindi siya nakakakontak sa maraming bagay. Ang Yao Wangfo na ito ay matatagpuan sa Tianfeng Town, na nasa ilalim ng jurisdiction ng kabisera ng probinsya. Ito ay kilala bilang isang maliit na kapital ng gamot. Ang Yao Wangfo ay pangunahing nakatuon sa alchemy. Maraming mga tao sa martial arts circle sa kabisera ng probinsya ang halos bumili ng kanilang mga gamot, ngunit mula sa ito ang unang pagkakataon na narinig ko na si Yao Wangfu ay bumibili ng mga panggamot na materyales, pagkatapos ng lahat, ang mga gamot na ito ay maingat na pinili at ginagamit ng Yao Wangfu, at hindi sila madaling mab-aerial. Nang marinig ang paliwanag ni Chi ang puso ni David ay naging labis na nasa sabik. Hindi niya inaasahan na may ganoong lugar sa Jiangbei. Hindi nakakagulat na ang mga siglong gulang na damong ito ay lahat ng top grade, napili na sila. Sa itaas ng arena, binili ba ang berdeng tabletang gamot na kinakain ni Jiang Jengchong sa palasyo ng gamot na ito. Sa oras na ito, naalala ni David ang pumutok na tableta na kinain ni Jiang Jengchong. Umiling si Chifeng, napakahigpit ng mga patakaran ng Yawang Mansion. Hindi nila pinupino at ibebenta ang ganitong uri ng medicinal pill. Nagbebenta lamang sila ng mga ordinaryong table para sa paghuhugas ng utak, pagpapalakas ng mga buto, at pagpapalakas ng katawan. Upang ibenta ang ganitong uri ng elixir na nagpapalakas ng lakas sa loob ng maikling panahon kung gusto ko, natatakot ako na ang buong mundo ng martial arts ay magugulo. Tumanggaw si David at agad na naintindihan. Tila ang Medicine King's Mansion ay hindi lamang nakakapagpino ng mga gamot na tabletas, ngunit mayroon ding malalim na pananaliksik sa paggawa ng negosyo. Kung ibebenta nila ang lahat ng uri ng mga tabletas ng gamot sa kanilang kalooban na nagdudulot ng kaguluhan sa buong mundo ng martial arts, kung gayon para sa Medicine King Valley, lahat ng pinsala at walang benepisyo. Dahil mismo sa mga alituntunin ng Yao Wangfo na hindi magtitipid si Jiang Zhengchong, at inimbitahan ni Master Buhuo mula sa Shuanyou Valley sa Timog Kanlura na pinuhin ang nagpapahaba ng buhay na tableta. Mukhang may pagkakataon, mamasyal ako sa Medicine Palace. Nanlilisik ang mga mata ni David sa tuwa. Kung maaari niyang kunin ang Medicine King's Mansion bilang kanyang sarili, hindi ba siya makakakuha kaagad ng maraming mapagkukunan? Gayunpaman, hindi ito magagawa ni David sa pamamagitan ng puwersa. Maaari niyang kausapin ang Yao Wang at gumastos ng pera para makabili ng kanilang mga panggamot na materyales. Dahil mabibili sila ng pamilya Jiang, kaya niya rin. Ginoo. Si Chen, ang palace master ng palasyo ng hari ng medisina ay lubhang kakaiba, at madaling makakilala ng mga estranghero, at mayroong isang malaking pamilya sa Kyoto sa likod ng palasyo ng medisina na ito. Pumunta sa kung saan, kung hindi, imposibleng mangulekta ng napakaraming mahahalagang materyales na panggamot sa isang Medicine King's Mansion lang. Gayunpaman, ang pamilya Jiang at ang Yawang Mansion ay pumirma ng malaking order na 10 bilyon. Ang mga gamot dito ay bahagi lamang nito. Kung kailangan ni Mr. Chen ng mga panggamot na materyales, maaari tayong magpatuloy na makipagtulungan sa Yawang Mansion sa pangalan ng pamilyang Jiang, ngunit. Ngunit itong follow-up na pondo. Medyo nahihiya na sabi ni Feng. Sampung bilyong pondo ay talagang astronomical para sa Feng Tang, si Chifeng ay hindi maaaring gumastos ng napakaraming pera. Nagpadala ka ng isang tao na sundan ang Yawang Mansion upang magpatuloy sa pakikipag-usap sa pangalan ng pamilya Jiang. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa isyo ng mga pondo. Gagawa ako ng paraan. Hindi ibibigay ni David ang napakaraming mahalagang materyales na panggamot dahil sa pera, ito ang kanyang mahalagang yaman sa paglilinang. Ngayon ay may kakulangan ng espiritual na enerhiya sa kalikasan, habang ang lakas ni David ay lumalakas at lumalakas, ang manipis na espiritual na enerhiya na ito ay hindi na makasuporta sa paglilinang ni David, kaya si David ay kailangang humanap ng ibang paraan. Kabanata at 319 ang ganitong paraan ng paglinang ng mga immortal ay talagang isang daang beses na mas malakas kaysa sa pagsasanay ng martial arts, ngunit may isang bagay, ito ay masyadong mahal. Umalis si Chifeng, tiningnan ni David ang mga bag ng daang taong gulang na mga halamang gamot at ang libong taong gulang na ginseng sa kanyang harapan. Medyo na-excite siya. Sa mga bagay na ito, baka masira niya ang chi training period at makapasok sa foundation building period. Bagamat isa lamang itong pag-upgrade sa antas, ang lakas ay tataas ng husto. Ang yugto ng pagpino ng chi at ang yugto ng pagbuo ng pundasyon ay maaaring ilarawan bilang pagkakaiba sa pagitan ng ulap at putik. Tanging kapag tumuntong ka sa yugto ng pagbuo ng pundasyon maaari kang maging isang tunay na walang kamatayang magsasaka, na tinatawag ng mundo na walang kamatayan. Tandang padamdam. Mukhang susubukan kong makalusot. Naisip ito ni David, tumayo at tinawagan si Lin Chan Ho. Ang pagbagsak sa panahon ng pagtatayo ng pundasyon ay hindi isang bagay na maaaring magawa sa isang oras o tatlo, ngunit aabutin ito ng ilang araw. At hindi siya dapat maistorbo nitong mga nakaraang araw. Ang mga araw na ito ay ang kanyang pinakamahina na oras. Kung may kaaway na dumating sa kanyang pintuan, natatakot si David na wala siyang kapangyarihan na lumaban, kaya kailangan niyang ipaliwanag si Lin Chanho para protektahan ang kanyang sarili. Kuwi tuldok, ginoo. Chen, huwag kang mag-alala, kahit na mawala sa akin ang buhay ni Lin Chanho, hindi ako papayag na istorbohin ka ng iba. Matigas na sabi ni Lin Chanho. Kung may problema ka, maaari kang humingi ng tulong kay Chipeng, hihingi ako sa iyo ng ilang araw. Tinapik ni David si Lin Chanho sa balikat. Pagkatapos magpaliwanag kay Lin Chanho, tinawagan ni David si Sonya at hiniling na makipaglaro kay Gulinger sa kabisera ng probinsya sa mga araw na ito. May gagawin siya. Napakabait ni Sonya at hindi masyadong nagtanong, sinabi lang kay David na bigyang pansin ang kaligtasan. Matapos ipaliwanag ang lahat, nagkulong si David sa kwarto. Isang mahinang apoy ang lumabas sa kanyang mga kamay, at bigla niya itong ikanaway. Binalot ng apoy ang mga panggamot na materyales. Magsimulang mag-breakout. Kinailangan ng isang araw at isang gabi upang pinuhin ang mga panggamot na materyales na ito upang maging isang tableta sa pagtitipon ng espiritu. Hindi nagatubili si David. Matapos itong lumunin, naramdaman niya ang espiritual na enerhiya sa kanyang katawan na mabilis na lumabas. Pinuhin ng mga aura na ito. Sa oras na ito, sa buong paligid ni David, mabilis na umiikot ang mga bagyo, at maging ang bahay kung saan matatagpuan si David ay nababalot ng malabong puting ambon. Si Lin Chanho, na nagpoprotekta sa batas sa labas, ay tumingin sa bahay na nababalot ng ambon at hindi maiwasang mamangha. Nang si David ay pumapasok sa Xuanyu Valley sa Timog Kanluran, libu-libong kilometro ang layo, pito o walong tao ang nakaupo sa bulwagan. Hindi mahalaga kung ang taong ito ay lalaki o babae, matanda o bata. Ang taong ito ay si Chen Feng, ang may-ari ng Xuanyu Valley, at walang nakakaalam ng kanyang tunay na pagkatao. Gu Master, ilang araw nang wala ang matandang lalaki, ngunit hindi ko siya makontak ngayon, hindi ba dapat tumakas ang lalaking ito dala ang mga gamot para sa atin sa Xuanyu Valley? Nagsalita ang isa sa kanila. Imposible, eh, hindi siya nang ahas na bigyan siya ng kaunting lakas ng loob, kahit na hindi niya ginugulo ang lalaking iyon sa pagnanasa, ngunit wala siyang lakas ng loob na ipagkanulo ang Bali Master. May nagsimulang tumutol. Kung gayon, bakit hindi tayo maaaring makipag-ugnay? Pagkatapos ng ganoong tanong, biglang tumahimik ang eksena, dahil walang makapagpaliwanag. Patay na si Buho. Binuksan ni Chen Feng, ang pinuno, ang kanyang bibig, at naglabas ng alupihan na mahigit sampung sentimetro ang haba mula sa itim na palayok sa gilid. Ang nakakagulat na ood ay namatay, na nagpapatunay na siya ay hindi nabuhay. Inihagis ni Chen Feng ang alupihan sa lupa at mahinang sinabi. Sa Xuanyu Valley, lahat ay may goo worm. Ang mga goo worm na ito ay ipinare sa isang lalaki at isang babae. Ang babaeng go worm ay ilalagay sa katawan ng tao at ang lalaking uod ay ampon sa pera. Sa itim na palayok na palayok ni Feng dahil hangga't namatay ang isa sa mga go worm na ito, ang isa ay mamamatay ng magkasama kahit nasaan man ito, kaya ginamit ni Chen Feng ang pamamaraang ito para kontrolin ang buong Xuanyu Yu Valley. Kabanata 364 kung may manggawas na ipagkanulo siya, maaari niyang patayin ang goo worm sa kanyang kamay, at ang goo worm sa taong nagtataksil ay mamamatay din, at ang taong nagtataksil ay mamamatay kasama nito. Gayunpaman, kung ang taong may goo worm ay namatay, ang goo worm sa mga kamay ni Chen Feng ay mamamatay kasama nila. Ito. Nagulat ang lahat nang makita nila ang goo worm na iyon. Bagaman may ding mga martial arts master sa Jiangbei province, sino ang may kakayahang pumatay sa kanila? Hindi kaya ang pamilya Jiang ay tumalikod sa tubig. Matapos makuha ang tableta ng gamot, ayaw nilang bigyan tayo ng mga gamot, kaya pumatay sila ng mga tao. May nanghula. Imposible, ipinaliwanag ng may-ari ng lambak na pagkatapos lamang makuha ang mga panggamot na materyales, ang pamilyang Jiang ay mapapadalisay ang tabletang nabubuhay, at ang isang pamilyang Jiang ay hindi maglalakas loob na labanan ang ating Xuanyu Valley. Nagtaas ng pagtutol. Maaaring Yawang's Mansion. Dapat mong malaman na teritoryo ito ng mansyon ni Yawang, at ang mga tao sa mansyon ni Yawang ay palaging sinasabing sikat at matuwid, at mababa ang tingin nila sa amin na kaliwa at kanan. Ngayon na ang ating mga tao ay nasa kanilang teritoryo, paano sila uupo at hindi ito papansinin? Malalim na sumimangot ang isa sa mga matanda na may uban. Tatlong matanda, wala kaming hinaing o awayan sa Yawang Mansion. Hindi man nila gusto ang style namin, they have been at peace with each other for so many years. Bukod dito, hindi ito ang unang pagkakataon para sa ating mga tao na pumunta sa Jiangbei. Hindi mo ba nakikita? May nagtanong sa may buhok na matanda. Mahirap sabihin. Sino ang nakakaalam kung ano ang gagawin ng mansyon ng Yao Wang? Sa Jiangbei, bukod sa mansyon ni Yao Wang, sino pa ang makakapatay sa kanya? Yung mga tinatawag na martial arts masters lang. Isang grupo ng mga walang ingat na lalaki. Malamig na bumaantong hininga ang matanda na kulay abo, halatang hinahamak ang mga martial artist. Sige, huwag ka nang makipagtalo, malalaman mo kung magpapadala ka para mag-inquire tungkol dito. Kung talagang yau wangfo ang gumagawa nito, huwag mo kaming sisihin sa pagiging bastos. Sabi ni Chen Feng sa malamig na boses. Sa Tianfeng Town, Jiangbei Province, mayroong isang mansyon na sumasaklaw sa isang lugar na libu-libong metro kwadrado. Ito ang Medicine King's Mansion. Mayroong daan-daang mga tindahan ng gamot sa paligid ng Medicine King's Mansion, at ang mga tindahan ng gamot na ito ay hindi nagbebenta ng mga gamot na table tas, ngunit mga latak ng gamot. Sa kabisera ng probinsya ay mainit na mga kalakal. Palas Master, napakarami ng ganitong uri ng maliliit na return pill sa Yongcheng kamakailan. Nagpadala ako ng isang tao upang pag-aralan ng mabuti ang mga sangkap, pati na rin ang paraan ng pagpino, at maging ang bisa ng gamot ay nasubok na. Ang ganitong uri ng tableta ay masasabing isang magic na gamot. Tandang padamdam. Ang Mayor Domo ng Medicine King's Mansion ay pumasok sa silid ng Panginoon ng Palasyo na may dalang maliit na return pill at sinabi. Matandang Kiyo, buong buhay mo ay pinipino mo ang alchemy, at hindi mo pa narinig na sinasabi mo na ang mga elixir ng isang tao ay mga magic na gamot. Pakinggan natin. Si Sun Simiao, ang pinuno ng Yawang Mansion, ay humigop ng tsaa at mahinang nagtanong. Palace Master, itong gamot na tableta ay nakapagpapalakas ng katawan, nakakapagpagaling ng lahat ng uri ng sakit, at may napakalaking epekto sa mga lalaki. Kung ikukumpara sa aming Zisu pill, mas malakas ang epekto ng Chango pill. Ang pagtuklas ay ilan lamang sa mga pangkaraniwang panggamot na materyales, at ang gastos ay napakababa, kahit na hindi ko makita ang paraan ng pagpino, kung ang ating mga halamang gamot ay maaari ding gawin mula sa mga karaniwang panggamot na materyales, kung gayon ang kita ay napakalaki. Maingat na paliwanag ng Mayor Domo. Oh, may ganyan ba? Lumiwanag ang mga mata ni San Simyaw at tila interesadong interesado siya. Pagkatapos ay investigahan mo at tingnan kung sino ang gumawa ng tabletang panggamot na ito. Hindi ko man lang alam na may mga tao pa pala sa lalawigan ng Jiangbei na maaaring gumawa nito. Pinuhin ng elixir na ito. Nakuha ko. Tumango ang Mayor Domo. Ngunit nang malapit nang umalis ang kasambahay, tinawag ni Son si Miao ang kasambahay sa isang saglit, nga pala, handa na ba ang lahat ng mga halamang gamot sa pamilya Jiang? Hayaan silang magmadali at ayusin ang balanse. Nagtanong ang kasambahay na may pagtataka sa mukha, Palace Master, ang aming mga gamot ay kulang na, bakit ka papayag na ibenta ang mga ito sa pamilya Jiang? May isang tao sa kabisera ng pamilya Jang, ito ang mensahe, hindi mo na kailangang magtanong pa sa iba pang mga bagay. Kinawayan ni Son Simiao ang kanyang kamay at sinabi sa kasambahay na umalis. Kabanata 300 at Ang kabisera ng probinsya, sa isang maliit na hotel. Bagamat ilang araw na ang nakalipas mula ng patay ni David si Jiang Zhengchong at ang Master Buhuo na iyon, ngunit hindi pa rin nawawala ang init, at pinag-uusapan pa rin ng lahat ang bagay na ito pagkatapos ng hapunan. Hindi mo man lang nakita, na si David ay isang walang kamatayang pamamaraan. Ang pamilyang Jiang ay lumuhad sa oras na iyon, hindi pa banggitin kung gaano siya kahihiyan, at siya ay pinalo hanggang mamatay sa pamamagitan ng palad. At ang taong may walang kamatayang istilo at mga buto na mukhang banal, ngunit isang wizard na may ilang maliliit na demonyo sa kanyang katawan, ngunit nilunok silang lahat ni David sa isang kagat. Noon bata pa si David, at ngayon natatakot ako na ang buong kabisera ng probinsya ay walang kapares. Noong panahong iyon, gusto ng pamilyang Wu na gawing pinuno ng alyansa ang isang tao, ngunit hindi sila pumayag. Kung sa akin, pumayag na ako. Ito ay martial arts. Leader ng alyansa, ang galing. Hindi mo alam, narinig ko na si David ay ang reincarnation ng isang immortal. Noong panahong iyon, sa sing-sing, maraming immortal ang bumaba sa lupa upang protektahan si David. Sa harap ng isang mesa, ilang mga kabataan ang nagiinuman at pinag-uusapan ang sitwasyon sa ring ilang araw na ang nakalipas. Sa katunayan, karamihan sa mga tao ay hindi nakita ang sitwasyon sa eksena, ito ay sabi-sabi lamang, ngunit ang chismis na ito ay nagiging mas mahiwaga. Walang intensyon na makinig ang tagapagsalita, at sa malapit na hapagkainan, isang lalaking nakasuot ng damit ang kumakain na nakayuko ang ulo, ngunit sa pagkakataong ito ay itinaas ng lalaking ito ang kanyang mga tainga at nakinig sa mga talakayan ng mga kabataan sa katabing bahay. Kuya, anong sinabi mo? Ito ay isang maliit na demonyo at isang immortal, ito ay talagang misteryoso. Ang lalaking nakadamit ay naglakad patungo sa katabing pinto na may dalang baso ng alak at tinanong ang ilang kabataang nag-uusap tungkol dito. Tumangala ang ilang kabataan, at sinabi ng isa sa kanila, hindi ba taga-provincial capital ka? Ang lalaking nakasuot ng damit ay umiling, ako ay mula sa Timog Kanluran, at narito ako upang magnegosyo. Hindi na nakakapagtaka, wala kang alam sa ganong kalaking bagay. Let me tell you, isang malaking insidente ang nangyari sa ating provincial capital kamakailan. Isang kabataang gwapong lalaki na nagngangalang David, nasa 20s pa lang, ang direktang pumatay ng isang panloob na puwersa. Grandmaster, at may isang tao na pinangalanan. Ano ang pangalan ni Master Buho, na pinatay din, narinig ko na ang taong iyon ay mula sa Timog Kanluran ng sa iyo. Ipinaliwanag ng isa sa mga binata. Nang marinig ito ng lalaking nakasuot ng damit, isang malamig na liwanag ang sumilay sa kanyang mga mata, ngunit ito ay panandalian lamang, at pagkatapos ay bahagyang ngumiti, makapangyarihan talaga ang David na ito, kaya pa niyang talunin ang master ng panloob na lakas, hindi ko. Alam kong saan siya nakatira. Tandang pananong. Ano? Gusto mo bang hilingin sa kanya na pag-usapan? Ngunit sinasabi ko sa iyo, huwag mong sayangin ito. Isinara nila ang kanilang mga pinto at nagpasalamat sa mga bisita, at walang nakitang tao. Maraming mga patriyarka at tagapangasiwa ang pumunta upang makita sila at sila ay tinanggap pabalik. Ngayon na nandoon si David, saan nakatira ang pamilya Jiang sa Bilya? Itinuro ng isang binata ang direksyon ng Bilya ni Jiang at sinabing ang lalaking nakasuot ng damit ay biglang naglabas ng malamig na kinang, sinulyapan ang lokasyon ng Jiang Family Villa, tumalikod at umalis. Sa labas ng Jiang Family Villa. Ilang araw nang nagbabantay si Lin Tianho, dahil natatakot siyang may makagambala sa kanya, nagpadala si Chi Peng ng daan-daang tao upang magpatrolya sa villa ng pamilyang Jiang ng walang abala. Pinakilos din ni Lin Tianho ang daan-daang tao mula sa Horrendel upang palibutan ang buong villa ng pamilya Jiang hindi ko alam kung nakalusot ang master ng palasyo. Tiningnan ni Lin Chanho ang puting ambon na tumataas mula sa silid ni David mula sa malayo, nag-iisip sa kanyang puso. Sa oras na ito, sa kalya na hindi kalayuan sa bilya ng Jiang, ang lalaking nakasuot ng damit ay nakasimangot, na nakatingin sa direksyon ng bilya ni Jiang, na nakatingin sa puting ambon na namumuo sa bilya, ang lalaking nakasuot ng damit ay bumulong-bulong. Sinabi niya sa kanyang sarili, talagang tama, ang tao taoismo ay hindi mababaw, hindi nakakagulat na nagawa niyang patayin ang matandang batang iyon na hindi nalilito. Pagkatapos magsalita, ang lalaking nakasuot ng damit ay lumabas ng isang hakbang, at ang buong tao ay nawala sa pwesto sa isang iglap, at lumitaw sa harap ng bilya sa susunod na segundo. Sino ka? Nang makita ng gwardya sa labas ng bilya na may biglang sumulpot, dali-dali niyang itinaas ang kanyang bantay at nagtanong. Kabanata 366 Hindi kumibo ang lalaking nakasuot ng damit at pagkataas pa lang ng kamay ay itinapon na niya ang gwardya. Nang makita ito, dinampot ng ibang mga gwardya ang kanilang mga sandata at sumugod, ngunit nagmamadaling lumapit si Lin Chanho nang marinig niya ang paggalaw. Nang dumating si Lin Chanho, pinalibutan na ng dose-dose ng mga gwardya ang nakadamit na lalaki sa labas ng bilya. Tumingin si Lin Chanho sa tahimik na gwardya sa lupa, ang kanyang mukha ay biglang nalungkot, sino ka? Sinuliapan ng lalaking nakasuot ng damit si Lin Chanho, at mahinang nagsabi, hayaan ang lalaking nagngangalang David na lumabas at mamatay at patayin ang aking Xuan Yugo, paano pa siya papayagang mabuhay sa mundo? Mga taong mula sa Xuan Yu Valley. Mas lalo pang nagsalubong ang mga kilay ni Lin Chanho. Nakita niya ang kakayahan ni Master Buhuo. Ang mga taong ito ay pawang mga warlock, at lahat sila ay makapangyarihan sa taoismo. Hindi makatiis. Bahagyang ibinaling ni Lin Chanho ang kanyang mga mata, sinabi ni Lin Chanho sa lalaking nakasuot ng damit, mahahanap mo si Mr. Chen, iulat mo muna ang iyong pangalan, at I report ko ito kaagad. Dapat mong malaman na mayroong hindi mabilang na mga tao na pumupunta kay Mr. Chen upang pag-usapan, at maging ang mga gustong pumatay sa kanya. Higit pa, ngunit hindi pinapatay ni Mr. Chen ang hindi kilalang tao. M. Paano ako magiging isang taong walang pangalan? Ang kaliwang inspector ng Siuanyu Valley, halika upang kunin ang ulo ni David ngayon. Malamig na ba maantong hininga ang lalaking nakasuot ng damit at isang nakakatakot na aura ang biglang lumabas sa kanyang katawan? Sandali lang, ipapaalon ko kaagad sa iyo. Tumalikod si Lin Tianho at naglakad pabalik sa bilya. Pagkapasok na pagkapasok niya sa bilya, sabik na inilabas ni Lin Chanho ang kanyang telepono. Sa oras na ito, si David ay naglilinang, at hindi niya ito may istorbo, kaya hindi niya ipinaalam kay David, ngunit kinuha ang kanyang telepono at tinawagan si Chi Feng. Alam ni Lin Chanho kung gaano kalaki ang kanyang timbang at kung gaano karaming mga tail ang mayroon siya. Sa sarili niyang lakas at sa mga gwardya na ito, maaaring hindi niya mapigilan ang mga tao mula sa Shuan Yu Valley. Kung dadalhin ni Chifeng ang mga tao, maaari nilang samahan ang Xuanyu Valley. Mga tao na harangan ito. Matapos matanggap ang tawag mula kay Lin Chanho, si Chifeng ay hindi nang ahas na mag-alinlangan, at nagmamadaling pumunta sa Jiang Family Villa, at ipinaalam din si Li Shuyi. Kung dumating ang kritikal na sandali, hayaan si Li Shuyi na gamitin ang opisyal upang sugpuin ito ang pagiging makapag-precrastinate ng ilang sandali ay isang sandali. Ang kaliwang inspector ng Xuanyu Valley ay naghintay ng ilang sandali. Nang makitang hindi lumalabas si Lin Chanho, hindi maiwasang kumunot ang kanyang mga kilay. Sa pagtingin sa umaaling ngaw na aura sa bilya, alam ng kaliwang inspector ng Xuanyu Valley na hindi gumagalaw si David. Dam, lakas ng loob na magsinungaling sa akin. Ang kaliwang patrol ng Xuanyu Valley ay umungol ng galit, sa wakas ay nalaman niyang ito ang plano ni Lin Chanho na pabagalin ang kanyang mga tropa. Pagkatapos ng isang galit na sigaw, ang kaliwang inspector ng Xuanyu Valley ay dumiretso sa bilya, walang pakialam sa mga nakapaligid na gwardya. Tigilan mo siya. Sa oras na ito, ang buong katawan ni Lin Tianho ay umbok, at ang mga asul na ugat sa kanyang mukha ay umbok. Inubos niya ang lahat ng kanyang lakas, sa pagharap sa mga tao sa Xuanyu Valley, si Lin Tianho ay hindi nang ahas na maging pabaya. Kumilos ng walang ingat. Ang kaliwang patrol ng Xuanyu bali ay sumangot ng malamig, at sa isang mahinang pag-aalpes ng kanyang palad, direkta niyang pinatumba si Lin Chanho, kasing dali ng pagsampal ng lamok. Ang katawan ni Lin Chanho ay bumagsak ng husto sa lupa, at isang subo ng dugo ang bumulwak. Huwag na huwag siyang magmadaling pumasok sa bilya at istorbuhin si Mr. Chen. Buong lakas na sumigaw si Lin Chan Ho. Dose-dosen ng mga gwardya, na may malamig na pagkinang sa kanilang mga mata, ay nakatingin sa kamatayan na parang nasa bahay, ang mga gwardya na ito ay pawang mga tao mula sa Chifengtang, lahat sila ay mahigpit na pinili, at lahat sila ay lubos na tapat. Ngunit nang sasalakay na sana ng mga gwardya ang Xuanyu Bali na iniwang patrolman, dinala ni Chifeng ang mga tao doon. Mayroong daan-daang tao at pinalibutan ang Xuanyugu na kaliwang patrolman ng ilang beses. Sinulyapan ni Chifeng ang nasugatan na si Lin Chan Ho. May kaunting pag-aalala sa kanyang mukha, tinanong niya, ayos ka lang ba? Ayos lang, hindi ako pwedeng mamatay. Sabi ni Lin Chan na parang nahihiya. Kabanata 300 at Nilinggan ni Chipeng ang kanyang ulo at tinitigan ang Xuanyu Valley Left Patroller, at sinabi sa malamig na boses, maglakas loob kang pumunta para maghaiganti mag-isa, hindi mo talaga kinukuha ang aking Chipeng Tang sa iyong mga mata. Emf, kumpol lang ng mga walang ingat na lalaki. Sa paningin ko, langgam ka lang, paano ka nakapasok sa mata ko? Ang kaliwang patrol ng Xuanyu Valley ay nanunuya, at ang buong tao ay inatake si Chipeng sa isang iglap. Ang bilis ng kaliwang petroler ng Xuanyu Valley ay napakabilis kaya halos hindi na tumugon si Chifeng, kaya sinampal niya ang kaliwang petroler ni Xuanyu Go at lumipad palabas. Sa harap ng Xuanyu Valley left inspector, ang marangal na master ni Jin ay walang kahit katiting na lakas para lumaban. Chifeng. Nang makita ito, gusto ni Lin Chanho na bumangon ng may kahirapan. Lumapit siya para tingnan si Chifeng, ngunit sa kasamaang palad ay hindi na siya makabangon sa oras na ito. Matapang na baliw, ito ang kabisera ng probinsya. Kung manggawas kang sakta ng mga tao, wala ka bang batas ng hari sa iyong paningin? Dumating si Li Shui kasama ang mga tao mula sa Guardian Pavilion. Dahil natatakot siyang magalala si Sonya, hindi ipinaalam ni Li Shui kay Gulinger. Kung alam ni Gulinger ang tungkol dito, tiyak na malalaman din ni Sonya. Umalis ka na! Ang kaliwang inspector ng Xuanyu Valley ay napatingin kay Li Shuyi, ang Guardian Pavilion ay isang piraso ng Xi. Ti sa aking mga mata. Kung ayaw mong mamatay, umalis ka na. Si Li Shui ay natigilan sandali, ang kanyang mukha ay pula at puti, nahihiya. Magsama-sama ka, patayin mo siya. Nang makitang ang kabilang partido ay hindi natatakot sa Dharma Protector Pavilion, magagamit lamang ni Chipeng ang bentahe ng bilang ng mga tao upang ihinto ang kaliwang patrol ng Chuanyu Valley. Patayin Daan-daang tao mula sa Chipeng Tang, armado ng mga armas, ang sumugod patungo sa kaliwang patrol ng Chuanyu Valley. Sa pagharap sa pag-atake ng daan-daang tao, itinaas ng kaliwang inspector ng Chuanyu Valley ang sulok ng kanyang bibig, puno ng paghamak ang kanyang mukha. Pagtatago sa langit at pagtawid sa dagat. Ang kaliwang inspector ng Swanyu Valley ay biglang sumigaw, at kasabay ng isang alon ng kanyang roba, ang buong kalangitan ay biglang nagdilim, at ang kumukulong itim na ambon ay bumuhos mula sa ilalim ng robe ng kaliwang inspector ng Swanyu Valley, na agad na tumakip sa kalangitan. Araw, hindi mo makita ang iyong mga daliri. Sa pagkakataong ito, ang mga tao sa Chifengtang ay nagkagulo, at hindi nila makita ang direksyon, at pagkatapos ay may mga hiyawan ng hiyawan, at bawat hiyawan ay kumakatawa na ang isang tao sa Chifengtang ay naaksidente. Hahaha, <laughs> <laughs> hahaha, sa aking forma sayon, ako ang master, at kukunin ko ito bago ko magawa. Ang Swan Yu Bali left inspector na iyon ay biglang humagalpak ng tawa, ang tawa ay lubhang nakakatakot. Pinakinggan ni Chipeng ang mga hiyawan ng kanyang mga nasasakupan, sobrang sakit ng kanyang puso. Alam niya na kung magpapatuloy ito, maaga o huli ang kanyang mga tao ay mamamatay, ngunit hindi siya makapag-utos ng pag-urong, at ngayon ay magagamit na lamang niya ang buhay ng kanyang mga nasasakupan upang maantala ang oras para kay David. Tandang padamdam. Ang puso ni Chipeng ay puno ng paghihirap. Ang mga subordinate na ito ay tapat na sumunod sa kanya sa loob ng maraming taon, at sila ay namatay sa Kalunos Lunos na paraan, at ang mga mata ni Chipeng ay naging pula. Ginoo. Chen, gumising ka agad. Si Lin Chanho ay tumingin kay Chipeng ng ganoon, at nakaramdam ng pagkabalisa, umuungal ng malungkot. Lin Chanho, kahit na mamatay siya, hindi niya siya papayagang sumugod sa bilya, mauna na ako. Pagkatapos magsalita ni Chifeng, sumugod siya sa makapal na itim na ambon. Chifeng! Ikinuyom ni Lin Tianho ang kanyang mga kamao ng mahigpit at hinampas ng malakas ang lupa, napuno ng luha ang kanyang mga mata. May gusto siya kay Chifeng, hindi pa siya umaamin kay Chifeng, pero malapit nang umalis si Chifeng ng tuluyan. Ang mga hiyawan ay tumutunog pa rin, at bawat hiyawan ay labis na nasaktan ang puso ni Lin Tianho, dahil hindi niya alam kung aling sigaw ang mula kay Chifeng. Kinuha ni Li Shuyi ang mga tao mula sa Protector Pavilion at tulalang tumingin sa kanya. Sa ganitong paraan, kahit na gusto ni Li Shuyi na tumulong, hindi siya makakatulong. Dumadagin dong. Biglang nagkaroon ng tunog ng kulog, at pagkatapos ay ang puting ambon sa bahay kung saan matatagpuan si David ay biglang naging sobrang siksik, at pagkatapos ay sumanib sa isang higanteng espada, na direktang tumama sa itim na ambon. Kabanata 308 Isang itim at isang puting fog ang nagbanggaan. Ang itim na fog ay gumuho sa isang suntok, at nawala ng walang bakas sa isang iglap. Naging maliwanag ang langit. Sa oras na ito, ang lupa ay puno na ng mga tao mula sa Chifeng Tang. Wala pang sampo. At si Chifeng ay may hawak na mahabang espada na may mga galo sa buong katawan, at nakatitig siya sa kaliwang inspector ng Xuanyu Valley sa kanyang harapan. Hindi pinansin ng kaliwang inspector ng Xuan Yu Bali ang galit ni Chipeng, Peng, ngunit tumingin sa bahay na nababalot ng puting ambon na may takot na mga mata. Wow! Wow! Isang pagsabog ng kaluskos ang tumunog, at ang bubong ng silid ay agad na bumagsak. Nakita ko na si David ay nabalot ng mahinang espiritual na enerhiya, at ang buong tao ay nasuspin sa hangin, na parang isang diwata ang bumaba. Ang iyong baluktot na paraan, maglakas loob na mag-claim na ikaw ang master. Puno ng kawalang interes ang mga mata ni David, marahang iwinagayway niya ang kanyang malaking kamay, at agad na binalot ng ulap ng puting ambon ang kaliwang petroler ng Suanyo Valley. Nakita lang ng lahat ang Suanyo Valley na naiwan na nagpapatrolya na nagpupumigla sa puting fog na parang napakasakit. Biglang huminto sa paggalaw ang kaliwang inspector ng Suanyo Valley na para patay na siya. Nang tuwang-tuwa si Chanho at Chi Feng, ang puting ambon na bumabalot sa kaliwang patroller ng Xuanyu Valley ay nagsimulang dahan ang tumago sa katawan ng isa't isa. Kaagad pagkatapos, ang kaliwang patrol officer ng Xuanyu Valley ay biglang nagmulat ng kanyang mga mata, at ang kanyang katawan ay agad na umangat sa hangin, na nakaharap kay David sa himpapawid. Hahaha, paano mo ako masasaktan sa iyong paraan, ngunit ang masaganang espiritual na kapangyarihan sa iyong katawan ay para lamang sa akin. Matapos magsalita ang kaliwang petroler ni Xuanyu Bali, bigla niyang itinulak ang kanyang mga palad pasulong at isang malaking puwersa ng pagsipsip ang sinipsip patungo kay David. Ang katawan ni David ay tila nasa isang malaking puyo ng tubig, at maaari itong lumunin anumang oras. Di nagtagal, naramdaman ni David na ang espiritual na kapangyarihan sa kanyang katawan ay mabilis na dumaraan, at lahat ng ito ay hinihigop ng Xuanyu Bali Left Inspector. Hahaha, <laughs> hahaha, anong dalisay at masaganang espiritwal na kapangyarihan? Kapag naubos ko ang espiritwal na kapangyarihan mula sa iyo, dadalhin kita sa Schwanew Valley para mahulog. Ang kaliwang patrol officer ng Schwanew Valley ay tumawa ng malakas, ang kanyang ekspresyon ay sobrang wild. Naramdaman ang pagkawala ng espiritwal na kapangyarihan, hindi nagmamadali si David, bahagyang umangat ang sulok ng kanyang bibig at ngumiti siya. Ang pamamaraan na ginamit ng Swanyu Valley Left Patrol ay katulad ng sa Exterminating Star Absorbing Technique. Ang dalawang discarding ito ay dapat mula sa parehong ugat, ngunit ang Swanyu Valley Left Patrol ay mas advanced. Tandang padamdam. Makakitawa ka pa ba sa panahong ito? Kailangan kong hanggan ang iyong tapang. Nang makita si David, ang kaliwang Inspektor ng Swanyo Bali ay hindi nataranta, at siya ay tumawa, at siya ay bahagyang hinangaan, ngunit hindi ito naging dahilan upang siya ay magkaroon ng kahit kaunting awa para kay David, ang kanyang mga iniisip ay naging mas kaakit-akit. Pabilis ng pabilis ang pag-ubos ng espiritual na kapangyarihan. Si at Chipeng sa ibaba ay tumingin kay David na napapalibutan ng umiikot na itim na ambon, ang kanilang mga mukha ay biglang naging sobrang pangit, at ang kanilang mga puso ay labis na nababalisa, ngunit sa oras na ito ay tila wala silang pagpipilian. Hahaha, I'm so happy, so happy, so much spiritual power will definitely improve my strength by a big step. Pagdating ng panahon, ako ang magiging elder ng Shuanyu Valley. Ang kaliwang patrol envoy ng Swanyo Valley ay lalong nagiging proud. Hindi ka pa ba sapat? Mahinaong tanong ni David. Tama na! Paano ito posible, gusto kong makuha ang lahat ng iyong espiritual na kapangyarihan. Ang kaliwang inspector ng Swanyo Valley ay nanunuya, ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamalaki. Walang kabusugan na kasakiman, wala kang haantong. Bahagyang umiling si David, at pagkatapos ng pag-irap, biglang tumakbo ng mabilis ang concentration technique sa kanyang dantian. Ang malaking kwersa ng pagsipsip ay agad na nagsimulang sumipsip ng nawawalang espiritual na kapangyarihan pabalik. Ang kaliwang inspector ng Xuanyu Valley ay kampante ng bigla niyang natuklasan na ang espiritual na kapangyarihan sa kanyang katawan ay nagsimulang maubos palabas. Nagulat siya at namutla sa gulat. Pagkatapos ay tumingin siya kay David, ang kanyang mga mata ay puno ng hindi maiisip. Kabanata 300 at Paano ito nangyari? Ang kaliwang inspector ng Chuanyu Valley ay nagsagawa ng kanyang diskarte sa sukdulan, ngunit ang napakalaking higop sa kabilang panig ay parang isang malawak na dagat, gaano man siya kahirap magpumiglas, hindi niya ito mapigilan. Hindi, hindi, tumigil ka. Naramdaman ng kaliwang inspector ng Xuanyu Bali na malapit ng masipsip ang pagkakataon para sa espiritwal na kapangyarihan ng kanyang katawan. Bakit gusto mong tumigil? Ang ganitong mahusay na mapagkukunan ng paglilinang ay bihira para sa akin. Dahil inihatid mo sila sa iyong pintuan, paano ko sila hindi tatanggapin? Ngumisi si David, at ang bilis na naman ng concentrated heart art. Ano? Ang kaliwang petroleng ng Xuanyu Valley ay sumigaw, at pagkatapos ay ang buong tao ay nagsimulang tumanda sa bilis na nakikita ng mata. Sa huli, matapos ang Xuanyu Valley Left Inspector ay naging tuyong bangkay, huminto si David at ang bangkay ng Xuanyu Valley Left Inspector ay bumagsak ng diretsyo sa lupa. Sa pagtingin sa kaliwang petroler ng Xuanyu Valley na naging mamapayad na bangkay sa lupa, agad na nagulat si Li Shui, ang Pavilion Master ng Dharma Protector Pavilion hindi pa niya nakita ang ganoong sitwasyon. Sa oras na ito, dilat na dilat ang kanyang mga mata, at sa wakas ay naunawaan na niya kung bakit siya nasa Hong Kong. Sheng, Gu Wentian o Mayor Ling Jianchuan, iginagalang nilang lahat si David. Ito ay isang paraan lamang ng mga immortal, kahit na ang isang master ng panloob na lakas ay hindi kailanman nagawa ang hakbang na ito. Sa oras na ito, biglang nagkaroon ng matapang na ideya si Li Shuyi sa kanyang puso. Ang katawa ni David ay nasa harap ni Lin Chanho at Chifeng sa isang iglap, at sa pamamagitan ng pag-wave ng kanyang kamay, isang ulap ng espiritual na enerhiya ang agad na bumalot sa kanilang dalawa. "Salamat, Mr. Chen." Sina Chifeng at Lin Chanho ay tuwang-tuwa at sinundan si David upang pasalamatan siya. Hindi nagsalita si David, ngunit sinulyapan ang mga bangkay sa lupa. Ang mga taong ito ay namatay upang protektahan siya. Ang mga mata ni David ay pumutok na may intensyong pumatay, tumingin siya sa Timog Kanluran, at sinabi sa malamig na boses, Chuan Yugo, hahayaan ko kayong lahat na bayaran ang utang na ito ng dugo. Si Chen Feng, ang may-ari ng Chuan Yu bali na libu-libong kilometro ang layo, ay nakaupo sa isang upuan, binuksan ang itim na palayok sa tabi niya, at pinakain ang mga goo worm sa loob. Biglang nang inig ang kanyang katawan at nagsalubong ang kanyang mga kilay. Tuldok, sa sandaling ito, ang isang guwer may tila na stimulate, at ito ay sumugod sa isang iglap kung ng mahigpit sa daliri ni Chen Feng, isang patak ng dugo ang tumulo sa clay pot, at agad na sinipsip ng mga worm na iyon. At ang guwerm na kumagat kay Chen Feng, pagkatapos ng ilang beses na marahas na pag-ikot, ay tumigil kaagad at namatay. Mamamatay na naman. Saglit na natigilan si Chen Feng, at tumingin sa direksyon ni Jiang Bei na may malungkot na mukha, magbabago si Jiang Bei. Pagkatapos magsalita ni Chen Peng, isang ulap ng itim na ambon ang agad na bumalot sa kanyang katawan, at sa susunod na segundo ay nawala ang kanyang katawan. Sa labas ng Jiang Family Villa sa oras na ito, nagpadala na si Chi Feng ng isang tao upang linisin ang eksena, ngunit sa napakaraming patay na lalaki, si Chi Feng ay nasa masamang kalagayan. Lin Chan Ho, pumunta ka at samahan si Chi Feng para makapagpahinga, pupuntahan ko si Sonya at ang iba pa. Ilang araw nang nagsasanay si David, ngunit hindi niya nakita si Sonya nitong mga nakaraang araw, sa takot na mag-alala si Sonya sa kanyang sarili. Oo. oo. tumango si Lin Tianho, Mr. Chen, nitong mga nakaraang araw ng iyong pag-urong, ang may-ari ng Iron Gate Pavilion at ang pinuno ng pamilyang Wu ay pumunta rito, lalo na ang may-ari ng Iron Gate Pavilion na halos araw-araw ay pumupunta. Well, nakikita ko alam ni David na ang may-ari ng Time and Pavilion ay dapat na dumating upang humingi ng tawad, sa takot na siya ay galit sa Time and Pavilion. Umalis sina Chifeng at Lin Chianho, at si Li Shuyi na nasa tabi ay lumapit kay David sa oras na ito. "Game Master Li, salamat sa iyong tulong sa pagkakataong ito." Sabi ni David kay Li Shuyi. Namula ang mukha ni Li Shuyi, puno ng kahihiyan ang mukha niya. Pumunta siya rito at walang naitulong, nakatayo lang siya, at hindi man lang sinakta ng kanyang mga subordinate ng Dharma Protector ang kanilang balahibo. Kabanata 400 Ginoo Chen Nahihiya Nahihiya Wala talaga akong ginawa. Nahihiyang sinabi ni Li Shui, at nagbago ang pangalan niya para kay David. Pwede kang pumunta dito, kahit tulungan mo ako. Hindi sinisi ni David si Li Shui sa hindi pag-aksyon. Pagkatapos ng lahat, nakaharap sa isang warlock tulad ng kaliwang patrol officer ng Xuanyu Valley, ang mga aksyon ni Li Shui sa Dharma Protector Pavilion ay patay din sa walang kabuluhan. Ginoo. Chen, I have a immature idea. Sana ay makasali si Mr. Chen sa Dharma Protector Pavilion. Talagang aayusin ko ang posisyon para kay Mr. Chen bilang deputy head ng pavilion. Balak ni Li Shui na hilahin si David sa Dharma Protector Pavilion. Kung mayroong mga taong tulad ni David sa Dharma Guardian Pavilion, ang katayuan ng Dharma Guardian Pavilion ay lubos na mapapabuti sa hinaharap. Maging ang mga martial arts na pamilyang iyon ay hindi mga ngahas na tingnan ng Dharma Guardian Pavilion. Marami pa akong dapat gawin, salamat sa Pavilion Master Lee sa iyong kabaitan. Umiling si David. Hindi siya sasali sa Dharma Protector Pavilion. Kung tutuusin, napakaraming panuntunan ng opisyal na organisasyong ito. Ginoo Chen, kung sa tingin mo ay mababa ang iyong posisyon, maaari kong ibigay sa iyo ang posisyon ng master ng pavilion. Ako ang magiging deputy na may-ari ng pavilion at tutulong sa iyo. Nagmamadaling sabi ni Li Shuyi. Umiling si David, nagkamali si Master Li. Marami akong pribadong bagay na dapat harapin, at hindi ako makakasali sa iyong pavilion na nagpo sa batas, ngunit kung kailangan ni Master Li ng tulong sa anumang bagay, makakatulong ako. Nang marinig ito ni Li Shui, agad siyang natuwa, kung gayon, salamat na Mr. Chen. Kung gagamitin mo ang aking Dharma Protector Pavilion, obligado akong gawin iyon. Pagkatapos makipag-chat saglit kay Li Shui, umalis si David at dumiretso sa tirahan ni Gu Linger. Sa nakalipas na ilang araw, nakatira si Sonya kasama si Gulinger. Pagdating sa lugar, nakita ni David na nakalock ang pinto, at wala ang dalawa sa bahay, kaya tumawag siya sa telepono. Matapos malaman ang lokasyon ng dalawa, diretsyong hinanap sila ni David. Lumalabas na nitong ilang araw na ito, araw-araw na namimili si na Gulinger at Sonya, at ngayon ay walang exception, tumatambay sila sa isang palengke. David, Matapos makita ni Sonya si David, mariin niyang ikanaway ang kanyang kamay. Nagmamadaling lumapit si David, niyakap si Sonya, at tumalikod. Kung lagi kayong nagahadjust ng dog food sa harap ko, aalis na ako. Inilibot ni Gulinger ang kanyang mga mata mula sa gilid. Dapat maghanap ka na rin ng boyfriend, para magwiwisik ka rin ng dog food. Nakangiting sabi ni Sonya. Emf, hindi ko naman sila hinahanap. Lahat sila ay magaspang na tao. Ayos lang kung makakahanap ako ng katulad ni David. nag out si Gulinger at nagdebo. Pagkatapos magsalita ni Gulinger, naramdaman niyang may mali siyang nasabi, at namula ang mukha niya. Bago niya alam, itinuring na niya si David bilang pamantayan niya para sa mga lalaki. Nang makitang namumula si Gulinger, napahajajek si Sonya at sinabing, kung gusto mo siya ng sobra, hindi ba ayos lang na maging girlfriend niya tayong dalawa? Lalong na mula ang mukha ni Gulinger nang marinig niya ito, at pinandilatan niya si Sonya, huwag kang magsalita ng walang kapare-recon, kung gayon huwag mo siyang patayin. Nang marinig ang sinabi ni Sonya, natahimik si David saglit at napangiti na lang siya ng mapait. Anong pinagtatawanan mo? Nagbibiro lang ako, hindi mo naman sa seryoso hindi ba? Nang makitang nakangiti si David, diretsong tinanong ni Sonya si David. Makikinig ako sa iyo, hindi direktang sinagot ni David ang mga salita ni Sonya, ngunit tusong iniiwasan ito, na ikinatuan ni Sonya. Oo nga, pagkatapos marinig ang sinabi ni David, ngumiti si Sonya ng may kasiyahan, go, isasama kita. Naglalakad silang tatlo sa palengke. Dahil hindi pa sila nakakabisita sa palengke sa kabisera ng probinsya, medyo sariwa ang pakiramdam ni David. Ang palengke ay napakalaki, at mayroong lahat ng uri ng mga bagay sa loob nito, at may mga lugar upang maglaro at maglaro. Nang maglakad silang tatlo sa isang intersection ng kalye, nakita nila ang isang grupo ng mga tao sa paligid, sumisigaw ng malakas, hindi alam kung ano ang kanilang ginagawa. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng David Chen, ang lalaking walang katulad. For more updates, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for your support.